papuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at bumabati rin po ako sa ating ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda at bumabati rin po ako sa lahat po ng mga kapatiran sa baguhan man o datihan. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay mula nung siya ay aming paglingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal na ako rin po mga minamahal ay nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na mayroon po siyang karamdamang galis sa kanyang buong katawan na dati po mga minamahal na una po mga minamahal, wala pa pong karamdaman ng aking anak. Ako na po ay sineshare noon po mga minamahal, ngunit hindi ko rin po ito pinapansin po mga minamahal. Binabaliwala ko lang po hanggang isang araw po mga minamahal na nagkaroon nga ng karamdaman ng aking anak. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Diyan po sa may dako ng San Lazaro, pabalik-balik po kami diyan hanggang sa aking pagbalik-balik sa ospital po, sa doktor po mga minamahal. Nandiyan na wala pong kagalingan sapagkat yung mga gamot na iginagamot ko po sa kanya, ito po pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Hanggang andyan po mga minamahal na nung wala na po talaga akong magawa po mga minamahal, naalala ko po mga minamahal ng isang kapatiran na nariyan ang kanyang pag-share po sa akin na nagbabahagi ng mga kabutihan ng mahal na Panginoong Yesus ng mga himala dito sa gawain ito po mga minamahal. Hanggang po nariyan na araw ng linggo po na akin pong pumunta po sa kanilang bahay po mga minamahal dahil sila po ay sasamba po mga minamahal. Hanggang sabi ko po, nais kong sumama sa kanila at mag-observe po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na sa araw na yun po mga minamahal, sumama po ako mga minamahal na araw na linggo na yan. Tunay po mga minamahal, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ito pala ang daan na ako po'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na tunay po mga minamahal na nung unang dalo ko po mga minamahal, tunay na katulad ng ganito po na nagpapatotoo po mga minamahal na nariyan po yung mga napakinggan ko pong mga sari-saring mga patotoo po mga minamahal. Hanggang sa matapos po ang banal na gawain po mga minamahal na ako rin po mga minamahal ay tumanggap po mga minamahal at tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus hanggang sa patuloy po akong dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus at sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat lahat po ng mga manggagawa. Yung pong karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno siya ng galis po mga minamahal. Ito po inilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. At Hallelujah. alam niyo po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po, dati po mahina rin pong aking baga po mga minamahal, sa patuloy ko lang pong pagdalo po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po ipinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Gayon din po mga minamahal na ako rin, nariyan din pong mga himala rin po mga minamahal sapagkat ako po mga minamahal ay nakunan isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal na sa pagbe-bleeding ko na yun po mga minamahal, talagang iba po yung aking pakiramdam po mga minamahal. Ngunit hindi po talaga ako pinabayaan ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord, sapagkat po mga minamahal, sa mga panahon na yun, bagamat nanghihina po ang physical kong pangangatawan, talagang nanatili po ang pananampalataya ko po sa mahal na Panginoon at pagtitiwala po mga minamahal na dito po sa gawaang ito po, lahat ng bagay, wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay po mga minamahal na hindi po ako talaga pinabayaan po. Alam niyo po, sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal, talagang nagpuri po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dumalo pa po ako mga minamahal ng araw ng linggo na yun po mga minamahal at araw ng linggo na yun po mga minamahal, dyan po sa may CR po mga minamahal, dyan po nahulog po yung
talagang nung pag-CR ko po mga minamahal, dyan po yung nahulog yung pitas po mga minamahal. Ito po ibulok na po mga minamahal. Kaya grabe pong aking pasasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi na po ako naraspa, hindi po ako na-hospital po mga minamahal. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, grabing pasasalamat ko sa mahal na Panginoong Hesus sapagkat meron po yung isa pong pamangkin ko po mga minamahal na 3 days po mga minamahal na nandyan din na nagbuntis po siya sa labas ng mattress po at patay na po yung bata, tinakbo po sa ospital po mga minamahal at nag-50-50 po ang buhay niya sapagkat diretso po yung kanyang pagbe-bleeding po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay po ang mahal na Panginoon sa gawain ito sapagkat yung 3 days na yun, yung pamangkin ko po mga minamahal na hospital po mga minamahal, talagang nandyan yung talagang nadelikado yung kanyang buhay. Ngunit ako po mga minamahal, 1 linggo po mga minamahal at talagang bulok na yung pito sa aking sinapupunan. Ngunit narito po ako sa inyong harapan. Hallelujah, praise the Lord na. Talagang grabing pasasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpapasalamat dahil meron po tayong Diyos na matatawagan. Meron po tayong Diyos na That's right. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po isa rin pong aking anak na siya po'y nakuryente po maminamahal. Tunay po mga minamahal na sa kanyang pagkuryente po. Live po talaga yung nahawakan niya pong kuryente. 2 taon pa lang siya noon po mga minamahal. Ito po ay weldingan po ito mga minamahal. At tunay po, hallelujah, praise the Lord. Nung nangyari po yan mga minamahal, katatapos ko rin po mga minamahal nag-ayuno ng 2 days noon po mga minamahal. Kaya siguro grabe pag-iingat ng malapas sa amin sapagkat nung kunin ko po talaga sa kuryente po mga minamahal dahil nakita ko po na ang aking anak po mga minamahal ay nangingisay na po at talagang hinihigop ng kuryente. Makita niyo po mga minamahal talaga po, hallelujah, na talagang grabe po mga minamahal na nasambit ko lang po ang hallelujah Jesus name. Sabi ko po mga minamahal, talagang nabitawan niya po yung kuryente at talagang iniligtas po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus at tunay din po mga minamahal ang pagbibigay ay susi po talaga ng pagpapala sabagkat po mga minamahal naranasan po namin po mga minamahal na wala pong tirahan po mga minamahal at nakikitira lang po kami mga minamahal at alam niyo naman po mga minamahal napakahirap pong makitira lang po sa kahit na kapatid mo po mga minamahal. Tunay po noong mga panahon na yun po talagang nandiyan po mga minamahal maliit man o malaki. Nandiyan na mapagpapala po mga minamahal na dumarating sa buhay namin. Kasi noon po mga minamahal naglalabandera din po ako mga minamahal. Hindi ko po talaga ikinahihiyayan sapagkat tunay na yan din po ay kinabuhay din po namin. Nung talagang kasagsagan na kami po walang-wala po mga minamahal. Ngunit hindi po talaga nagpabaya ang mahal na Panginoong Hesus sapagkat dahil sa pagbibigay po mga minamahal. Tunay na sabi ko, kahit kubo lang mga minamahal ay pagkaloob ng malapit na sa amin. Masaya na po ako mga minamahal, ngunit hindi po kubo po ibinigay ng mahal na Panginoong Hesus. Ito po ay bahay na bato at konkreto po mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil kailanman hindi po talaga siya nagpabaya. Hallelujah, praise God, talagang tunay na ang mahal na Panginoong Hesus ay nandyan lagi po siya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maging sa patuloy po kami pinanghahawakan ng malapay ng Hesus na patuloy po kami makadalo sa kanyang banal na gawain at sa kanya ring kahabagan. Patuloy din po kami mga minamahal na ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal lubasan. Kaya ako'y nagpupurit ng papasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa pinagpalang
patotoo na tunay na talagang ang ating Diyos ay talagang Diyos na makapangyarihan at buhay na Diyos na talagang punong-puno ng himala na sa ating beloved kapatid na talagang sa kanyang buhay, nariyan yung kanyang pagtitiis na talagang sa kanyang pinagdaanan, talagang ang pinanghawakan labang po niya mga minamahal ang kanyang pananampalataya na sa kanyang pananampalataya na yung karamdaman ng kanyang beloved anak na ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay nga na talagang dakila ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa buhay ng ating kapatid na sa kanyang patuloy na pagtitiis, sa kanyang patuloy na pagdalo at patuloy na pagbibigay ng ikapo at handog. Talagang ang ating beloved kapatid talagang pinagpala na talagang dati siya lamang po ay nakikitira, ngunit ngayon po ay talagang tunay na pinagpala dahil talagang yung kanilang bahay ay talagang konkreto na po. Yun po ang himala ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa. Na talagang nariyan yung ating pagtitiis dahil sa ating buhay. Darating at darating ang panahon na yung pagpapala ng ating dakilang Diyos sa buhay po natin. So kailangan lamang po natin sa ating buhay, tayo ay magtiis at maghintay dahil nariyan lamang po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos, the highest praise, glory, honor, and thanksgiving belongs to our loving God sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Buboy Nir, aking pinapaabot ang isang mapagpalang madaling araw na po sa ating beloved pastor, Wildis Rada Almeida at maging sa turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida and of course maging sa kanilang beloved Almeida children at sa kanilang mga extension sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved preachers, beloved elders na ating kasama ngayon at sa inyong lahat. Mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat at maging sa ating mga webcast viewers, pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos. At kayo lamang po ay umantabay po dyan at ating pong mainam na pakinggan ang mga buhay na patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig sa mga pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid at atin na pong tinatawagan po ang ating susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos at ating maghanda po ang ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willis Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaral ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong beloved na mga gawa, sa ating mga beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher. Sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala na aming nakamtan buhat nung kami nakakilala sa buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito minamahal. Ngayon pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan minamahal. Na bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal Panginoon
Noong nakaraang buwan na lamang po ng last January po minamahal, nung siya ay kinuha na ng ating pinakamapanoon. Na noon po minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito minamahal, na yung po aking mahal na asawa na walang tigil na palagi po akong sinasabihan minamahal na sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya. Subalit napakatigas po ng aking puso at isip noon minamahal. Dahil po hindi ko po naintindihan itong banal na gawain noon minamahal. Bagamat hindi siya tumigil minamahal sa aking sa kanyang advice mo minamahal sa akin. Akin po siyang pinuunlakan minsan minamahal. 2005 minamahal. Siya po yung aking sinamahan dito sa ating banal na gawain. Subalit di pa rin ako naniniwala noon minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal dahil sa sharing na palagi pong niyang sinasabi sa akin minamahal. At sa akin din pong paghatid at pagsundo minamahal dito sa ating banal na gawain. Andyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At iyan ang isa rin mong daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito minamahal. Dahil noon minamahal, luya na nung ako po ay nasa dambuhalang relihiyon minamahal, na yung pong aking mga sinasamba noon minamahal ay mga gawa ng tao minamahal, na yung po ay hindi kalugod-lugod po sa ating pinakapanginoon. Subalit minamahal, hallelujah, nung ako'y tumanggap po ng bautismo dito sa ating banal na gawain minamahal, taong 2014 po minamahal, at nagpatuloy na dumalo minamahal. Aking pong naunawaan minamahal ang tunay na gawain ng ating pinakapanginoon, na ito ay tamang gawain ng ating pinakapanginoon. Noon po minamahal, luya na ako po ay nasa makasalibutan gawain minamahal. Andyan ang mga layaw sa laman ang aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakapanginoon. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakapanginoon na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. Andyan minamahal, luya na andyan din po minamahal na hindi ko sukat akalain minamahal sa aking pangyayari sa aking buhay minamahal, na himala na nangyari sa aking buhay minamahal. Nung ako po sumundo dito sa ating banal na gawain minamahal, na yung pong mga apat na kalalakihan minamahal na ako po'y sinundan upang kuhanin po yung aking minamanihong tricycle noon minamahal, na ito ay kasalukuyan 3 buwan pa lamang noon minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal upang magpahinga na po minamahal, habang ako'y nakahinto minamahal, andyan na yung pong isang lalaki minamahal na lumapit sa aking likuran na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung taon na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakapanginoon na wala pong anuman nangyari sa aming sambayan ng taon na minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakapanginoon na kami po'y ginabayan niya sa oras na iyon minamahal. Dahil po wala po akong kalaban-laban sa apat na kalalakihan na iyon minamahal, upang ako'y iligtas po minamahal. Subalit andyan ang pinakamapanginoon na gumabay sa amin minamahal. Andyan din minamahal, hallelujah, taong 2014 din po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari na iyon minamahal. Sa amin pong barangay po minamahal ay kasiyahan po minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na iyon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakapanginoon
na wala pong tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't laking pasalamat ko sa ating Panginoon sa mga bagay na yan na kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating Panginoon. And then din, minamahal, hallelujah, na nagpapasalamat ako sa ating Panginoon sa araw-araw na binibigay niyang kalakasan na pinagkakaloob niya sa bawat araw-araw, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon sa dalawa kong bilabad siya na sila po pinag-iingatan ng ating Panginoon sa kanila pong trabaho sa araw-araw, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon sa mga biyaya at pagpapala na aming natatanggap nagmumula sa ating Panginoon. Mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamahal Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa tunay na talagang pinagpalang patutuo at talagang tunay na talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na mula nung nakakilala ang ating dakilang nakakilala ang ating kapatid sa ating dakilang Diyos, talagang nariyan tuloy-tuloy ang paggabay, tuloy-tuloy ang proteksyon ng ating Diyos na buhay sa kanyang buhay, na talagang sa kanyang dating buhay na talagang hindi siya naniniwala sa banal na gawain, na talagang ang unang nakakilala ay ang kanyang beloved wife lamang po, na talagang nariyan ang talagang matigas ang kanyang puso na every time na ang kanyang beloved wife ay inihatid dito, talagang nariyan lamang po sa labas. At ayon sa kanyang patutuo na ito ay napapakinggan lamang niya, ngunit talagang ang ating dakilang Diyos na kahit gaano katigas ang iyong puso, ito ay kanyang palalamutin, dahil talagang ang salita ng ating dakilang Diyos, ito ay buhay at mabisa, at ito ay higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabila ay talim, na ito'y tumatagos maging sa kasukasuan hanggang sa kailaliman ng ating mga laman. Kaya ang salita ng ating dakilang Diyos, talagang ito ay makapangyarihan na maging sa ating buhay, na ito ang ating pinanghahawakan. Amen. Na sa ating pananampalataya magmula nung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay naniwala sa Kanya at tayo ay nagpabautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay Kanyang iingatan. Sabi nga po ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng awit ng Kapitulo 121 ng talatay 7, ang sabi nga po dito, iingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Kanyang iingatan ang iyong kaluluwa. So sa ating buhay, kahit saan tayo mapadpad, saan tayo magawi, lahat ng ating lakad, tayo ay iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po nating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher,
Brother Boboy Nira at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilag, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po ng aking buong sambahayan ay kinahabagan po niya upang makilala namin ang ating pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta noon ang aming pinanggalingan, subalit hindi namin kilala ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't ito po'y lubos ko pong pinapasalamata sa ating pinakamamahal na Jesus na amin po siyang makilala na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan mga minamahal. At tunay po na nalaman po namin ang kanyang dakilat, maringal na pangalan mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po ito ng lubos sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ng araw ng linggo mga minamahal, tunay po na grabe po ang kagalakan na aking nadama mga minamahal dahil po sa 35th church anniversary po dito sa Maydako po ng San Carlos Outreach, lalo na po mga minamahal nung nakapiling po natin ang ating beloved minister po Wildy Estrada Almeida mga minamahal, labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at tunay po na nagagalak din po ako mga minamahal dahil atin pong nakapiling ang mga beloved brethren natin galing po sa iba't ibang outreach mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dati-rati po mga minamahal ay may sakit po ako mga minamahal na chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ito kayang pagalingan ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sekta po noon ang aking pinanggalingan mga minamahal, ngunit hindi po tumutugon ang Diyos maski na po ang mga rebulto sa loob ng simbahan mga minamahal. Tunay po na dumalo po ako sa ibang church mga minamahal para makamit ko po ang aking kagalingan, subalit hindi rin po ako gumaling mga minamahal sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos mga minamahal. Tunay po na iba't ibang albularyo din po na sumasangguni sa Diyos-Diyosan ang aking pinupuntan, ngunit hindi rin po ako napagaling ng albularyo mga minamahal hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng mga banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal at sumasabay po ako sa panalangin, sa pagpupuri, sa pagsisisi mga minamahal sa mga iba't ibang mga ngaral mga minamahal. Tunay po na sala din po ay born again Christian mga minamahal. Jesus din po ang pangalan ng Diyos, ngunit hindi po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Tunay po na kay buti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po'y kanyang kinahabagan mga minamahal. Pinakahuli ko pong napakinggan ang kanya pong banal na gawain sa radyo mga minamahal. Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa radyo mga minamahal bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito sa Maydako po ng San Carlos Outreach. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ang sakit ko po na hindi kayang pagalingin ng sino man mga minamahal na chronic depression, demon possessed na babaliw. Sa kabagan po niya mga minamahal, isang hapon po ng Wednesday service, tunay po na sa kanyang kahabagan ay instant niya pong pinagaling ang aking karamdaman mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tunay po na labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tinapos po niya ang paghirap ko sa aking karamdaman. Ganoon din po na nung pinagaling po ako natin pinakamamahal na Jesus, natapos din po yung pagproblema po sa akin ng aking beloved na ama mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na kami din po ng aking buong sambahan ay nakakaranas po ng sakit mga minamahal. Ngunit tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa aming patuloy po na pagdalo dito mga minamahal, kapag nagkakasakit kami mga minamahal, hindi na kami pumupunta sa doktor o sa albularyo mga minamahal. Hindi rin kami umiinom ng gamot mga minamahal. Tunay po na sa panalangin, sa pagsisisi mga minamahal, sa pananampalataya po, dahil po sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng kanyang mga beloved children,
kabalikat po nating mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin ng aking pong sambayan, ito po ay pinapagaling ng ating Amen. pinakamamalapesos. Praise the Lord. Tunay po na, totoo pong ating pinakamamalapesos dito mga minamahal, dahil maalala ko po noon mga minamahal, ang sakit po ng aking beloved sanay, asma mga minamahal, at hindi pa po namin siya kilala dito mga minamahal. Tunay po na grabe po ang aming kabalisan po ng aking beloved husband, dahil ang asma po mga minamahal, every time po na po natin pinakamamalapesos, dahil tunay po na hindi pa po namin kailangan ating pinakamamalapesos, amin pong dinadala palagi ang Bible po niya mga minamalat. Nilalagay ko po ito sa kanyang ulo ng tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamalapesos, tunay po na hindi po siya namatay mga minamal dahil po sa sakit po niya na asmang mga minamal, ngunit dahil po sa hindi po namin siya kilala noon mga minamal, grabe po ang aming kabalisan mga minamal, at grabe po ang aming ginagastos din po sa sakit po niya na asma mga minamal. Subalit nung nakilala po namin ating pinakamamalapesos, kinahabagan po niya kami mga minamal, nakakaranas po sila ng sakit mga minamal, ngunit totoo po ang ating pinakamamalapesos kapag may sakit po mga minamal. Andun po yung pagtitiis habang may sakit, ngunit sa patuloy na panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, tunay po na ang sakit po nila mga minamal, ito po'y pinapagaling ng ating Amen. pinakamamalapesos. Praise the Lord. Tulad po ng grabing taas po ng lagnat mga minamahal, tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapesos, dahil kahit walang gamot at walang doktor, tunay po na ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa trabaho po na pinagkakalob po ng ating pinakamamalapesos sa akin pong beloved husband at sa akin pong beloved son. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa dakila po niyang pag-ingat sa atin pong beloved Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong Iglesia ng Diyos, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-ingat po niya sa akin pong mga beloved loved ones, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa kanyang dakilang pagtulong sa akin na magpapatuto sa labas mga minamal, dahil mayroon pong beloved customer po ang aking beloved husband, tunay po na alam po niya kung ano po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, na tunay po na hindi po siya nagagalit, tunay po na ang sabi niya, hindi naman po nakakalakad yan, sabi po niya mga minamal, kahit labis ko po itong pinapasalamatan sa kanya mga sa ating pinakamamalapesos, dahil patuloy po siya na nagpapatrabaho po sa aking beloved husband at anak mga minamal, kahit ito po labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapesos. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isang malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal, na talagang ang ating Diyos na sinasamba, ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay talagang buhay mga minamahal, na talagang ang ating
dito sa ating banal na gawain. Talagang siya po ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos at siya po ay gumaling. Amen. At talagang tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil maraming iba't ibang paraan kung paano mapakinggan ng mga tao ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. At isa yung way ng radio program na ito ay kanyang napakinggan. Kaya sa ating buhay, sa henerasyon po natin na kahit saan ka pumunta, kahit saan lupalop ng mundo, nariyan na ang salita ng Diyos at ito ay patuloy na ipinapangaral sa pamamagitan po ng satellite, sa pamamagitan ng live webcast, talagang naihatid, na ibabahagi na po ang salita ng ating dakilang Diyos. At kung ating titignan po mga minamahal nung linggo, nung ating 35th year anniversary, talagang may isa po tayong isang dumalo po dito na kapatid na nahayuan nila nung sila po ay humayo na talagang wala rin po sa tamang pag-iisip. At ito ay dumalo po dito sa ating banal na gawain na talagang ito ay unti-unting pinapagaling ng ating dakilang Diyos na yung ating beloved brother na yun, mga minamahal na sa kanyang wala sa isip talagang yung kanyang family po, siya po ay itinatali, ginagapos. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos at siya po ay nahayuan ng ebanghelyo ng kaligtasan at siya po ay nakadalo po dito at talagang nariyan na siya po ay unti-unti pong pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay na patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister, brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan po ang kanyang pinagpalang patotoo at sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati, dubling paggalang po sa mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida at ganoon din po yung pag-aalaala po sa mga banal na turo po nating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. At ganoon din po sa kanya pong mga beloved children. Ganoon din po sa ating pong pastoral workers po sa pangangasiwa po. Ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neil. Ganoon din po sa kanya pong beloved daughter, Sister Bain. Sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong lahat kapatiran, isang pagbalang madaling araw na po at ako rin po nagpapasalamat. Ako po nabigyan ng pagkakataon muli na pasalamatan ko at pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil itong nakaraan na mga araw, mga inamahal, dyan po yung talagang dyan po yung mga pagsubok din po, mga minamahal at pasalamatan kong pinakamamahal po dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay palaging dyan po nagko-comfort po sa atin. Pasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus muli yung mga pagpapala na aking pong nakamtan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Way back 1999 po nang ako po'y naghanap po ng kagalingan po, Panginoon mahal, sa aking pong mga karamdaman dahil tunay po na sa aking pong
pagbibisyo po nung araw mga inamahal, tunay na nakuha ko po yung mga karamdaman. Doon po yung high blood, doon po yung sakit sa puso, yung sakit sa bato. Tunay po na ako po nawalan po ng kapayapaan. Nung time na yun, nung inamahal, halos hindi na ako nakakatulog gabi-gabi. Dahil iniisip ko po mga inamahal, dahil hindi naman po ako nung time na yun, wala na pong pampagamot mga inamahal. Iniisip ko na ang aking karamdaman ay lalong lalala po at iniisip ko na baka siguro mga 1 taon, 2 taon na lang mga minamahal yung dahil yung aking mong mga loved ones mga minamahal, tunay na ganun din po yung kanila pong kinamatay mga inamahal, sakit sa bato mga inamahal. Sabi nga po nila mga inamahal ay nasa lahi po namin mga inamahal yung karamdaman na yon. Kaya tunay po na ako po'y nagkaroon ng ako'y natakot mga inamahal at ako po'y natuto pong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At marami rin po akong napuntahan na mga churches po, mga inamahal. Ako'y nananalangin, mga inamahal. Napunta rin po ako sa yung mapag-milagro daw po, mga inamahal, sa Santo Niño po, mga inamahal, sa dako ng Cebu. Subalit, wala pong kagalingan, mga minamahal. Tunay po na nagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako rin po ay kanya pong kinahabagan sa unang dalangin po nating beloved Evangelist Pastor Willis Ranal Almeida. Ako po ay nakakilala din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng TV at tunay po na ako po ay dumalo mga inamahal at tunay po nung tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpabautismo po sa tubig mga inamahal. Tunay po na nagpatuloy po mga inamahal dahil sa paglilingkod sa kabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako po ay gradual po na pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. At tunay po yung mga bisyo din po mga inamahal, yan din po inalis po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po yung sa patuloy po na paglilingkod, andyan po yung mga pag-iingat, andyan po yung pagka dumarating din po yung mga karamdaman na pagsubok, andyan po yung ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nagko-comfort, nagpapagaling. Kaya yan po yung lubos-lubos ko pong pinasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganun din po yung patuloy na sa akin pong pamilya po, andyan po yung pag-iingat, maging sa may pandemic man po, wala, ay andyan po yung pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhal at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay na nariyan lagi ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na nung magmula nung masumpungan niya ang ating banal na gawain. Ito ay napanood niya sa TV program. Siya po ay dumalo. Yung kanyang mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil tunay mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay at ang nakakasumpong. Kung nasumpungan po natin ang salita, banal na salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay pagagalingin at tayo ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung sa ating kapatid, yung dating yung kanyang karamdaman na yung nabanggit po niya na yung kanyang karamdaman na ito ay minana niya sa kanyang mga magulang na sa ating buhay, sa ating Pilipino na talagang nung hindi pa tayo nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, iniisip natin na
pag tayo ay may karamdaman, iniisip natin na yun ay namana natin, yun ay lahi natin. Ngunit kung ating titignan na sa banal na salita ng ating dakilang Diyos, yung mga karamdaman ito ay bunga ng kasalanan. So, wala yung ating mga paniniwala dati na ito ay namana. Na ibig sabihin, yung ating mga magulang, halimbawa ang ating beloved father, mayroon po siyang high blood. Hindi niya sasabihin na itong high blood ko, ipapamana ko sa aking anak na panganay. Ito yung bunso ko, ipapamana ko sa kanya. Yung aking sakit na diabetes, wala pong ganun. So yung ating mga karamdaman, ito ay bunga ng kasalanan. So purihin po ang ating dakilang Diyos dahil magmula nung nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung tayo ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na. Atin na pong tinatawagan po ang ating beloved Sister Martha Tamundong. Atin pong pakinggan po ang kanilang pinagpala at buhay na patuto po at atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglolwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng paggalang sa ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, maging kanilang mga anak. At lagi nating inaalala ang magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po ay nagbibigay galang sa ating mahal na ordained preacher at sa kanyang mahal na anak at sa inyong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong lahat minamahal na mga kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus at muli ko pong maihayag ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus na ginawa sa aking buhay. Dahil po mga minamahal, talaga po noon, ako'y talamak po sa bisyo, lahat ng sugal alam ko, mga minamahal, na siya pong nagpahirap po sa akin, na bagamat nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, wala pong natira mga minamahal. At nagkautang-utang pa po ako sa 5-6 sa mga tao, mga minamahal. Yan po nagpahirap po sa akin noon. At sumabay po mga minamahal ang matinding problema na hindi ko po kaya. At naisipan ko po mga minamahal na magpakamatay noon. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nung may share po sa akin sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, na-share po sa akin ang banal na kanyang salita, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Year 1994, mga minamahal. At unang dalo ko, mga minamahal, karawan ng aking panganay na anak. October 9, mga minamahal. At nung araw na yun, mga minamahal, pagkatanggap ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, aking problema sa kahabagan ng mahal na Panginoon Hesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat ating mga minamahal na mga manggagawa. Ito po mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Aking mga problema pong yan, mga minamahal, na dati-rati po, ako rin na po nasisiran ng salita ng Diyos. Subalit,
binabaliwala ko po noon, mga minamahal. At inuupahan ko pa po yung aking mga anak noon na para ko po hindi po magambala sa aking pagsusugal. At inuupahan ko pa po sila ng pera at hindi ko po sila papapasukin sa school. Ganun po ko, mga minamahal, at pati sigarilyo. Kahit hindi na po ako mag-almusal, basta may kape at sigarilyo, nakabulsa po sa akin yung mga yan. Talaga po, mga minamahal, na hindi ko po kayang baguhin aking sarili. Subalit, napakabuti at talaga na ating pinakamamahal na Jesus. At sa unat dalangin na ating mahal na pastor, alam niyo po, mga minamahal, grabe aking kagalakan, mga minamahal, dahil po sa talamak na pag-uugali noon na talaga hindi niyo po ako makitang ganito noon. Napakaraming kulay po aking mukha, napakalaki aking mga hikaw. Subalit, nandyan talaga ating pinakamamahal na Jesus, ang mahal na Panginoon sa gawain ito, nagbabago ng buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hindi lang yan, napakaraming pagpapala buhat ng aking nakilalang mahal na Panginoon. Dati-rati, aming buhay. Grabing kahirapan. Pag tumutuloy po yung ulan, pag malakas po ang ulan, mga minamahal, hindi na po namin alam kung saan kami magtago dahil tumutulo po aming bubong. At talaga pong nandyan po na grabe po talaga, mga minamahal, na kahirapan na aming dinanas. Subalit, nung makilala ko ang mahal na Panginoon sa gawain ito at narinig yung pagbibigay ay susi ng pagpapala, alam niyo po, mga minamahal, nung aking sinubukan, dahilan, mga minamahal, sa dami kong utang noon, ako'y nanalangin na bigyan ako ng hanap buhay dahil dumating aking mahal na asawa na talagang wala po akong naipon at itinago ko na yung lagayan ng titulo ng lupa, mga minamahal. Ito po'y tinago ko dahil aming lupa isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Subalit, nandyan nang dumating, mga minamahal, talagang hindi ko po alam kung paano ko ipaliwanag. Maging mga alahas na padala na ubos, mga padala niyang pera ubos. Grabe, mga minamahal. Subalit, kapuri-puri ang mahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Nung aking paglingkuran ang mahal na Panginoon Jesus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat na aking nabanggit, ito po talaga ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At itong nakaraang buwan, mga minamahal, aking pasasalamatan, aking kagalingan ng aking mahal na apo. Dahilan po, siya po, mga minamahal, yung anak ni Sister, yung anak ko, panganay, Sister Sini. Alam niyo po yung anak niya, mga minamahal, nagkasakit po, mga minamahal, na halos 1 linggo na hindi po siya kumain. Nandiyan na hindi, maging sa tubig, hindi po niya malunok, mga minamahal. At talagang umiiyak po ako. Sabi ko, naalala ko ang mahal na Panginoon. Humingi po ako ng kapatawaran sa mahal na Panginoon sa aking pong mga pagkukulang. At pumunta po kami rito, mga minamahal, dahil bagamat pinakain po ng yung para sa, dahil hindi po makalunog, mga minamahal, kaya binilihan po ng yung daktarin na para, subalit wala pong kagalingan, mga minamahal. Dinala po namin dito sa paghingi ng tawad sa mahal na Panginoon Jesus at nakisabay kami sa puri sa gabi, mga minamahal.
At pagkatapos ng puri inilihans po mga minamahal, yung aking apo na halos 1 linggo na hindi kumain, miski tubig. Kung wala tayo sa malapay nun, maring namatay po mga minamahal. Subalit, kapuri-puri ang malapay no Jesus. Sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ating mga minamahal na mga manggagawa, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Ganon din po sa apo ko rin na isa na kapatid ni Sparky. Alam niyo po mga minamahal, tumawag po yung anak ko na nasa dako ng Europe. Sabi niya, Nay, daanan kayo ni Abraham dyan at dalhin niyo sa ospital yung si Eugene. Sabi po niya, mga minamahal, at ang taas ng lagnat, grabe po, talagang nagsusuka. Hindi po siya makakain. At pagdating po niya, mga minamahal, sabi ng asawa ko, huwag mo kayo munang umalis. Pumasok ka muna, sabi po. At hinilamusan po ng nilaga pong tawa-tawa. At habang siya po ay nakaupo at hinilamusan ng aking mahal na asawa, ako po'y lumuhod. Nagpuri sa mahal na Jesus, humingi ng tawad mga minamahal na aking mahal na po hindi na po madala sa hospital, na ang mahal na Panginoon na po ang magpagaling. Alam niyo po mga minamahal, habang ako po'y nagpupuri mga minamahal, nandyan po na sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa nadalangin ng ating pong magulang sa Panginoon. Alam niyo po, aking mahal na po, unti-unti po na bumaba po ang kanyang lagnat, mga minamahal. Praise the Lord. At sabi niya, huwag niyo na akong dalhin sa ospital, Nay. Unti-unti na akong lumalakas, sabi niya, dahil hindi po, ang sakit daw din po dito sa kanyang lalamunan. Sabi ko sa manugang ko, huwag na natin dalhin ito sa ospital, manampalataya na tayo dahil ang Diyos naming pinaglilingkuran, totoo at nagpapagaling, sabi ko, mga Amen. minamahal. Dahil pag dinala mo sa ospital, baka sabihin na COVID-19 na naman, pati ako, sabi ko, baka i-quarantine dahil pumunta kayo rito, sabi ko. Kaya, huwag na lang natin dalhin sa ospital, tayo na lang ay manampalataya sa mahal na Panginoon. Pagkatapos po mga minamahal ng ako po nanalangin, nagsumamo sa mahal na Panginoon Jesus. At habang ako po nananalangin, damang-dama ko po ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pagkatapos mga minamahal na paghilamos, talagang nandyan na mga minamahal, instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Jesus. Lord. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon at akin din pong pasalamatan ang mahal na Panginoon Jesus dahil po kahapon lamang po mga minamahal, nagdaos po na inialay po aking mahal na po. Diyan po sa dako ng Tukok, Bayangbang, mga minamahal, nagdaos silang pag-alay ng kanyang anak sa mahal na Panginoon. At kasabay yung 9 birthday na isang anak din po niya. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus. At matagampay po mga minamahal sa tulong at habag ng mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon, maging sa mga manggagawa na pumunta po doon sa unat dalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Matagumpay po natapos na naialay aking mahal na po. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At pinasasalamatan ko rin po lahat ng mga pagpapala na mahal na Panginoon, na bagamat ito po mga minamahal, talaga pandemic, pati hanap buhay namin na sa pagpo-photographer talagang apektado mga minamahal. Subalit, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus. At
sa kanyang kahabagan, binigyan po yung aking mga mahal na anak na ng hanap buhay na sa by Ansil, mga minamahal ng mga sasakyan. At bagamat wala po kaming puhunan na yung aking pumamahal na anak, subalit pag kumita po sila sa tulong at habag na mahal na Panginoon, kabilang din po kami mga minamahal. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapala po iyan na nandyan na sa kahabagan po niya. Bagamat pandemic, hindi po tayo pinapabayaan ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. At pinasasalamatan ko rin po ang kagalingan ng aking mahal na anak na isa na nandoon din po sa dako ng Europe na nakaranas din po mga minamahal ng COVID-19. Talagang nag-positive po sila dahil ang kanyang amo talagang mahilig po sa pasyal ng pasyal. Palagi po sila sa iba't ibang dako ng bansa, mga minamahal. Kasama po yung aking anak. At alam niyo po mga minamahal na talagang nag-positive COVID-19. Subalit sabi niya na masakit ang mga katawan ko, maging lalamunan ko, sabi po niya. At sabi ko po mga minamahal, maghilamos ka ng nilagang asin at parang sabi ko yung maglagay ka ng kumot, magpapawis ka doon sa nilagan sa tubig, sa asin at higit manalangin ka sa mahal pa Jesus at walang imposible, sabi ko po mga minamahal. Sa una't dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po, pagkalipas ng 3 araw, mga minamahal, tumawag na naman sa akin. At sabi niya, magaling na ako, sabi niya. Kaya purihin ang Amen. mahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinasasalamatan ko rin po mga minamahal ang pag-iingat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa sa atin. Sa mga pagpapala niya. Bilang karagdagan, mga minamahal, alayan ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At pasalamatan ko rin po, mga minamahal, na ako rin na po ay nagdaos ng birthday itong mga nakaraang buwan. Ako Praise na the po Lord. ay 60 years old. Mga minamahal, maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At taglay-taglay ko pong kalakasan nagmumula sa mahal na Panginoon. Rekindle. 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 My heart. Rekindle your first love in my heart. I'll never tend to the poor from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. Praise God. Rekindle your first love in my heart. I'll never intend to depart from the trusting child
my heart to embrace you. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. You'll never change, and you never feel. I open my heart to embrace you. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Ang lahat ng kapurihan, salamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa pinagpalang patotoo at tunay nga po mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na talagang tunay nga po na siya po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos na talagang nariyan yung kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Na talagang nariyan yung pagpapala, nariyan yung biyaya, nariyan po yung kagalingan ng kanyang mga anak, maging kanyang mga apo. Amen. At napakabuti po ng Diyos dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng awit ng Kapitulo 103 ng talataya 17, ang sabi nga po dito, ngunit ang kagandahang loob ng Panginoon ay mula ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan sa nangatatakot sa Kanya at ang Kanyang katuwiran ay hanggang sa mga anak ng mga anak. Amen. Praise the Lord. Na tunay nga na talagang sa buhay po ng ating beloved kapatid na sa kanilang pananampalataya, sa kanilang patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang nariyan na yung kanilang mga anak, mga apo, talagang nariyan din yung proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay na dakila at kahanga-hanga at kagilagilalas ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tayo pong lahat ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Members kada bagong pulat ang pinakamataas na puri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapain Jesus. Amen. Praise the Lord. Pagalang po sa bilabad na Pastor Willis Radalmeda sa mga pag-alalawang inuwang turo at bilabad na San Pastor Lina Selmeda Persged, sa ating mga bilabad Almeida Children Persged, sa ating mga bilabad manggagawa, sa ating mga beloved elders, sa ating mga kapatiran at mga baguhan dito sa dakong itong Persged, at sa lahat po mga minamahal na nanood po sa ating webcast in Persged, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasaybayang Dagat Persged. Magandang umaga na po sa mga na ito, Persged.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus na ako po'y muli maminamahal na nabigyan ng pagkakataon maminamahal na mapasalamatan ang ating pinakamamahal pa Jesus. Sariwain ko lang po maminamahal ang mga buhay ng patutuan First God na nariyan maminamahal sa dinami-dami maminamahal na mga himala. Nariyan maminamahal, maalala ko po maminamahal na talagang nung ngayong bang lingkod ay nandun po ako sa dako po ng maminamahal Bulacan First God. Dahil ang bang lingkod ay sumasama po ako sa aking, sabi ko nga maminamahal, laging sumasama sa mga krusada First God. Nariyan maminamahal na ako po'y natawagan maminamahal na napabiyahe yung First God sa dako po ng may kawayan First God. Nariyan maminamahal na nandoon na minsan na-assign po ako ng dito po maminamahal sa Santa Maria First God na ating banal gawain. Minsan sa dako po ng Baliwag. Minsan naman po sa Malolos and First God. Sa aking pagbibiyahe, naalala ko maminamahal na nandun, maminamahal na dumating yung punto, maminamahal na ako po maalala ko, mga December, maminamahal, katapusan yun, maminamahal. Yung Disperas, maminamahal na New Year, bago mag-New Year, First God, 30, maminamahal, December 30, First God. Na talaga na rin, maminamahal, overnight, after ng overnight, maminamahal. Na nandoon, maminamahal na yung bang lingkod ay pauwi na. Galing po ako ng Sapampalay. Pauwi na po ako ng may kawain doon sa tinutuloyan ko na aking pinagtatrabahuan. Ang Christian piano, First God. Nandoon, maminamahal. Yung bang lingkod ay pauwi na po ako, maminamahal, First God. Nandito na po ko sa, maalala ko maminamahal, dito po sa dako po ng Bukawi. Alam niyo naman po doon sa Bukawi, maminamahal, First God. Pagawaan po ng paputok yan, First God. Nandun, maminamahal, meron pong isang, dahil matraffic po yan, yung lugar na yan, First God. Meron pong isang nag-testing, sinubukan niya, maminamahal, kung pumuputok ba talaga yung kanilang paputok. Alam niyo po, maminamahal, malapitan lang nung sinindihan niya yung paputok, First God. At saka yung pagliko nung paputok, pumasok dun sa paggawaan mismo, maminamahal. Hanggang sa dumating yung punto, maminamahal, na doon nagputo ka na, sumabog, maminamahal, na sunog yung buong lugar. Na talagang salamat sa ating pinakamamalapan Jesus. Bagamat nandun kami sa kaligitnaan ng kalsada, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, sabi nga nila, kinakailangan nasa 50 meters away kami, maminamahal. Kasi sa pagsabog ng mga paputok, maminamahal, baka masunog po kami, First God. Nandun po kami sa kaligitnaan ng kalsada, nandun po kami sa bus. Nakasakay po kami, maminamahal. Hindi po makaalis, maminamahal. Hindi ka rin makatakbo kasi nagliliparan po yung paputok, maminamahal. Alam niyo po ang ginawa ko, maminamahal, doon sa inuupuan ko, lumuhod po ako doon, maminamahal. Nanalangin sa ating pinakamamalapay Jesus hanggang sa matapos po yung putukan na masunog, maminamahal, yung buong lugar na yun, maminamahal. Pinag-ingatan niyo bang lingkod in First God. Ni walang nangyari, maminamahal. Ni pumasok na paputok doon sa bus na yun, maminamahal. Tapos nakarinig po nila, maminamahal. Nagulat pa nga po yung maminamahal, yung maalala ko yung konduktor. Sabi niya, ano mo yung sinasigaw-sigaw mo diyan? Sabi nga niya, maminamahal, kasi nag-hallelujah, praise the Lord, kung malakas, maminamahal. Hallelujah, kada putok, maminamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah po, maminamahal. Na talaga na rin, maminamahal, nagsisipo ako sa ating pinakamalapay Jesus. Ganun pala, maminamahal, pag nasa kagibitan, talaga nandun, maminamahal. Mapapalakas yung hallelujah, praise the Lord mo. Alam niyo po, maminamahal, kada putok, maminamahal, hallelujah, praise the Lord, alam niyo po, maminamahal, wala ni isang paputok na pumasok dun sa bus. Kasi po pumasok dun, maminamahal. Pati yung bus namin sinasakyan, masusunog po yun, maminamahal. Salamat sa ating pinakamahal pa sa pag-ingat yun, maminamahal. Hindi lang yun, maminamahal. Nagkaroon din po ako ng karamdaman, maminamahal. Naalala ko rin po, maminamahal. Doon sa dako po ng aking pinagtatrabahuan, sa Christian piano, maminamahal. Na talaga na rin na yung abang lingkod ay, ang trabaho ko doon, maminamahal, tagalinis po ko ng bordon, maminamahal. Na sa kalalanghap ko ng alikabok, maminamahal. Nagkaroon po ako ng matinding karamdaman doon. Yung sabi nila, maminamahal, na yung simpleng hika, maminamahal, na talaga na rin, maminamahal. Pero hindi po hika talaga. Yung dahil sa alikabok, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, pag alikabok, maminamahal, talagang hindi matutunay yun kasi burdon yun, maminamahal. Metal po yan, maminamahal, na durog, maminamahal, naging alikabok. Alam niyo po, maminamahal, nanalangin lang ako sa ating pinakamahal na Jesus. Aking ubo, maminamahal, talaga na rin. Aminin ko po, may sumasama ng dugo, maminamahal. Na akala ko, maminamahal, may tama na yung aking baga, maminamahal. Nagpa-check up po ako, maminamahal. Masus po ako ng halos sa mag-1,000 mahigit, maminamahal. Para ma-check kung baka may tama na yung baga ko, maminamahal. Wala naman po, maminamahal, First God. Kundi nadali yung aking, yung panglanghap. Yun po pala nasugat na, maminamahal. Dahil sa sobrang katima, ganun ako, yung ginagalaw ko lagi yung aking ilong.
tinamaan na pala. Kaya pala pag naglabas po ako ng plema, maminumhal, may lumalabas na dugo. Alam niyo po, maminumhal, talaga na riyan, nalangin muli ako sa ating pinakamalapay. Nagsisi, maminumhal, tinuturo ng ating beloved, ating mga pastor, Presged, nasa kagibitan ka, maminumhal, nasa karamdaman ka, maminumhal. Lagi kang tumawag sa ating pinakamalapay, Jesus. Nandun, maminumhal, nagpuri muna ako, maminumhal. After ng puri, maminumhal, nagsisi po yung bang lingkod, maminumhal. Yung aking karamdaman na nag-infection na sa aking ilong, maminumhal. Ipinalangin ko yan sa ating mga kapainsus ni Presged. Alam niyo, maminumhal, wala pong ginamit na gamot, maminumhal. Ni kunting medisina, maminumhal. Pinagaling po ako ng ating pinakamamalapay Praise si the Presged. Lord. Hallelujah. At nung kinamagahan nun, maminumhal, pinagaling na po ako totally. Maminumhal yung aking trangkaso, maminumhal talaga na rin. Inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. At pinapasalamatan ko rin po, maminumhal, nung ako'y nandoon, maminumhal. Wala po akong loved ones, si Presged, na malalapitan. Alam niyo po, maminumhal talagang laging God will provide talaga, Presged. Nandoon, maminumhal sa aking pagdalo ng pagdalo. Yung aking boss, maminumhal. Minsan, sinasabihan niya na ako, ano ba yung pinupuntahan mo dyan? Sabi niya, sinasayang ko lang daw po yung aking oras, maminumhal. Pero hindi niya alam, maminumhal, yung dating kanyang bangkarote, maminumhal na Christian piano, maminumhal, pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Ngunit, maminumhal, hindi po ako nagpatinag, maminumhal sa aking sinasabi ng aking boss, Presged. Nagpatuloy po ako, pagdalo ng pagdalo, maminumhal. Minsan Bible study, sumasama pa ako, Presged. Alam niyo po, maminumhal, nandoon, maminumhal, dahil di naman po kami arawan. And yung nililinisan po namin piano, maminumhal, doon po ako sinusulduhan ng Presged. Kaya malaki yung aking oras para makadalo sa banal na gawain at pinakamamalapay si Presged. Alam niyo po, maminumhal, nung bandang huli, nung malapit-lapit na rin po akong umuwi sa amin, Presged, kasi si Mama ay nagkaroon din po ng karamdaman, maminumhal. Alam niyo po, nung pagpaalam ako sa kanya, doon niya na napagtanto, maminumhal, na yung kanyang dating bangkarote na Christian piano ay pinagpala ng ating pinakamamalapay Jesus. Ayaw niyo po akong alisin totally, maminumhal. Sabi niya, sayang naman, yan na ilang taon na tayo magkasama. Nandun pinagkatiwalaan ka na, pati ang aking mga magulang, nandun dati-rati. Kasi, alam niyo po, mayroon bang lingkod ay doon po ako natutulog sa labas, sa Presged. Dahil di naman po nila ako kaano-ano, hindi nila ako kilala, may Presged. Kaya sabi nila, doon muna ako binilan nila ako ng kubo-kubo. Doon po ako natutulog sa kubo-kubo na yung maminumhal. Hanggang sa dumating yung time na talagang nagtiwala na po sila 100%. Presged, mga sanlibutan, alam niyo naman po maminumhal. Hindi kagad magtitiwala yan maminumhal. Hanggang sa doon na po ako maminumhal sa kanilang salas. At binigyan na rin, nung nagtagal, maminumhal, binigyan na rin nila ako ng isang sariling kwarto, Presged, na talagang salamat sa ating pinakamalapay Jesus sa step by step na yung maminumhal. Doon nagkaroon ng 100% nagtiwala ang aking amo, Presged. Nandun, maminumhal, sabi niya, kasi minsan nagigising ako madaling araw, napupuri sa ating pinakamalapay Jesus. Hindi ko pala alam, maminumhal, tinitignan niya ako, maminumhal. Nasabi niya, minsan, dyan, isama mo kami sa iyong panalangin. Alam niyo po, maminumhal, talagang totoo, maminumhal. Hindi niya na alam, kahit hindi niya pa nasabitin, maminumhal, nakasama na siya po sa panalangin. Alam niyo, maminumhal, yung dating bangkarote, maminumhal, na kanyang piano, maminumhal, ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise Hanggang the sa Lord. mga oras nito, maminumhal, na talagang nandun, maminumhal, ang kanyang dalawang kanyang kapatid, maminumhal, ay pinagpalang lubos ng ating pinakamalas. Bakit maminumhal? Dati po silang INC, maminumhal, ay sila'y binunga ng ating mga lapay super Presged. Sa aking pagdalo, nakikita nila maminumhal yung kabanalan. Nandun, maminumhal na talagang nariyan ng hanggang sa pananalita, yung pagrespeto, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, minsan, maminumhal na sinabi sa akin, Brad, subukan namin yung dinadaluan mo. Alam niyo po, maminumhal, tuwang-tuwa yung bang lingkod. Sabi ko, wala akong pera nun, maminumhal. Ang pera ko lang, tama-tama lang pamasahe. Sabi niya sa akin, huwag kang mag-alala kung pamasahe lang. Sabi niya, basta sama kami. Sinama ko sila sa Amoranto, Presged. Nung sinama ko sila sa Amoranto, Presged, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Akala ko kasi dating mga INC, maminumhal. Talagang na rin na, alam niyo naman po, pag INC, ang tingin lang nila sa ating pinakamamalapay Jesus ay tao lang, maminumhal, pero hindi nila alam. Yun ang nagbigay ng buhay, ng sabi nga kalakasan, maminumhal, at pagliligtas sa araw-araw, pero sa ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo maminumhal, nung nagtagal maminumhal, sila rin po ay naging kapatiran natin ni Presged. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus ni Presged. Nandun maminumhal, sabi nila, napakaganda pala ng iyong pinupuntahan. Alam niyo po maminumhal, sila na rin po yung nagkwento sa aking boss, maminumhal, na sabi nila, napakaganda ng pinupuntahan ng ating mga kapatid diyan. Sabi nga niya, Tol, minsan subukan mo rin. Kasi Katoliko po yung aming amo, Presged.
Alam niyo po, mga minamahal, na talagang nandoon hanggang sa mga oras to, mga minamahal, sila'y nagpapatuloy, binunga nila, mga minamahal, nagkaroon po ng Bible study doon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamalapan Jesus dati-rati, mga minamahal, na sila po hindi naniniwala. Ngayon po, binuksan ang kanilang mga puso't isipan, mga minamahal, sila'y naniniwala, mga minamahal, at ang naging bunga ay talagang nandoon, mga minamahal, na talagang sumasagana ang pagpapala ng ating pinakamamalapan Jesus. At pinupurihan ko rin po yung mga malapan Jesus Praise God sa mga kalakasan, mga minamahal. Mga nakaraang araw, Praise God, talagang totoo, mga minamahal, na ibang lingkod ay nagkaroon ng karamdaman sa aking ngipin, Praise God, na talagang na rin na halos di ko na kaya, mga minamahal, dahil hindi po ako makatulog sa madaling araw. Kaya minsan, halos sa alauna, ganyan, alas 2, gising na ako, mga minamahal. Sobrang sakit talagang pagngipin na, mga minamahal, talagang kumikirot yung aking, mismong yung aking utak, talagang nandun, mga minamahal. Napakasakit, Praise God. Alam niyo po, mga minamahal, nag-decide po ako, mga minamahal, nung una, tinitiis ko lang kasi sabi ko, bahala ng ating pinakamamalapan Jesus nung talaga, mga minamahal. Pero God will provide talaga, Praise God. Pag-uwi ko ng bahay, Praise God, ginamit po yung aking loved ones, Praise God. Sabi niya sa akin, bakit tinitiis mo yan? Sabi niya, alam niyo po, mga minamahal, tapos parang ang aking, parang desire na aking puso, pabunot na lang, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, madalit sabi, mahal, nabunutan po ako yung bang lingkod, mga minamahal. Dito po sa San Carlos kasi doon po sa amin, mga minamahal, ay wala pong masyadong private doon na pabunot ng ngipin, Praise God. Bawal pa po sa center, Praise God, kasi itong pandemic, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Nung nabunot po yun, mga minamahal, para po nabunutan ng tinik, Praise God. Alam niyo po, mga minamahal, wala pong ginagamit na gamot, Praise God. Nandoon, mga minamahal, ako pinagaling ng ating pinakamamalapan. Hanggang sa mga oras ito, mga minamahal, tagalay po yung kalakasan, mga minamahal, hindi na po sumasakit. Salamat sa ating pinakamamalapan, Jesus. Dati-rati, mga minamahal, pag nagpabunot po ako, mga minamahal, katulad po nung sa bagang, mga minamahal, na yung talagang pag nagpabunot po ako, tinatrangkaso po ako, mga minamahal. Pero nung itong mga minamahal, itong nagpabunot po ako, mga Praise God, salamat sa ating pinakamamalapan Jesus. Nilagnat, mga minamahal. Hindi po ako nilagnat. Salamat sa ating pinakamamalapan Jesus. Lahat ng kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamalapan Jesus lang. Praise God. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jan Aquino sa pinagpalang patutuot. Tunay nga po ng ating beloved kapatid ay pinagpala dahil siya po ay naging isang asin at ilaw sa kanilang sa kanyang word at talagang yung kanyang mga kasamahan sila po ay dumalo sa ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved children's part, tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like You, O Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising mo sana, Ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo, sa kabanalan mo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ating pong samahan ang ating mga beloved mga awit. Ating pong silang samahan sa ating papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Ama. Labis ang aking galak, nahawag ang pangako niya. Ipagsisigawan, sabay palakpak ng kamay. Praise the Lord, man. Praise the Lord, man.
Bakit ba ang buhay ay sadyang magkaiba? Bakit mayroong langit at lupa? Ang karangyaan at ang mga biyaya nasa iyo at sa akin ay wala. Kayamanan ba ang iyong sinasamba? Sa libingan mo'y di madadala. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Kristiyano rin nilikha. Kahit mayaman ka, kahit
Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa ating pong beloved children's choir para sa papuning awitin na yan sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng awitin, mga minamahal ay mayaman man o mahirap ay walang pinagkaiba. Sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, magkaroon tayo ng Kristo sa ating buhay ay ang tunay na diwa ng ating buhay sa mundong ito, mga minamahal. Hindi na susukat sa bagay na mayroon tayo o sa mga bagay na wala sa atin, kundi kung malaman lamang ng tao, sabi ng Biblia, na ang pagkaroon ng Diyos, ng tunay na Diyos na tagapagligtas at nagmamahal sa atin ay ito ang tunay na kahulugan ng buhay nito, mga minamahal, ay hindi na, ang tao hindi na matututo, mga minamahal, na maghangad pa ng mga bagay na makapaglalayo lamang sa ating pinakamamahal. Pero kaya tayo, mga minamahal, sabi nga ay nasa sitwasyon, may karamdaman, may pangailangan, tayo man anong mayroon katayuan sa buhay, subalit gayon na lamang ang ating natutuhan na pagpapahalaga sa salita ng mahal na Panginoon, yung oras na ating mailaan, tulad ngayon, mga minamahal, bagamat ang bawat sa atin nanggaling pa sa trabaho, ang ilan mamayang umaga may trabaho, subalit narito pa rin sa kabagang ng Panginoon, nagbibigay ng oras para papurihan ng mahal na Panginoon. Amen. Yan ang tunay, mga minamahal, na ating may pagmamalaki sa mundong ito. Amen. Tayo ay may Kristo sa ating buhay, mapagmahal na Diyos ang ating tagapagligtas. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago tayo magpatuloy sa kahabagan lamang na ating mahal na Panginoon sa kapahintulutan natin pong beloved early preacher ko ibubuhin sa dakong ito, ako po ay nagbababuot ng pinamataas na pagpuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord! Amen. Dobling paggalang, pagbati ng magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Weldis Almeda. At lagi po natin inaalala, mabaturo nilang isang aral natin pong minawal ginagal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa pong mga beloved children, sa ating pong minawal na maggawa, sa dakong ito, sa ating pong minawal na elders, ating pong nakasama sa inyo man po, sa mga kapatiran datihan, sa ating mga bisita, mabaguhan, kung mayroon man isang mga palang o umaga o madaling araw sa ating pong lahat. At syempre gayon din, ating pinababot natin pagbati sa ating mga kapatiran, sa ating mga kababayan, sa ating mga kapapatuloy na nakikisa sa atin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa kapitulo dala ating beloved preacher, gayon din pagbati sa aking beloved tita from Muntalban, mga minapatuloy ang kanilang pakiisa sa atin, mga minamahal, through Facebook Live. At sabi nga, mga minamahal, ay meron na rin po, mga minamahal, na ka-air na rin ang ating gawain sa YouTube po, mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, kaya talagang ang pamamalakay ng Ebanghelong Kaligtasan ay napalalawak po, mga minamahal, at upang marami pang mga kaluluwa ang makapakinig ng tunay na Ebanghelyo ng Kaligtasan at magkamit ng tunay na kapangyarihan kaligtasan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, bago po natin ibigay po ito sa ating beloved Sister Miriam Reyes, tayo po na magkaisang dumalangin, mga minamahal, para sa ating pag-take natin pong coffee break. Amen. Halodakila palang Diyos, mapana sa pangalan mo, malapay Jesus, narito kami patuloy nagkakaisa na po pasalamat. Taglay pa rin namin ang kaisang buhay, kalusugan, kalakas. Kami nakarating dito sa iyong pag-iingat, malapay noon, upang papurihan ka, sambahin, luwalatiin sa Espiritu at katotohanan sa dakong ito. Malapay noon namin pong dalangin sa pag-take, namin pong coffee break, malapay mag-selbing kalakasan na aming physical pangatawan, manatiling gising ang aming diwa. Marami pang mga patutuo ang aming mga pakinggan, magpalakas na ipanampalataya sa iyo, higit sa lahat, sa Ebanghelyo Kaligtasan na aming pong
papakinggan at dadalhin ang pinagpalang mga aral. Sa nagkalob nito, mahal Panginoon, balik mo ang papalang ito ng higit pa sa pag-ilangan na nagkalob. Million times, trillion times, mahal Panginoon. Papalain mo kami, ito po ang samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating mahal Panginoon. Amen. At tayo po ituloy na mong natin ang pong ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved Sister Miriam Reyes. At po pakinggan ko para sila pinagpala ng ating mahal Panginoon sa ating po. At maghanda po ating po beloved Brother Romel Morante. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalulhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal. Amen. na Jesus Praise the po Lord. lamang. At ako din po ay nagpapabot ng doble paggalang sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at gayon din po sa ating beloved, sa kanilang mga beloved children. At ako din po ay bumabati sa lahat ng mga beloved workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buvenier, at gayon din po sa kanyang beloved anak, Ate Vinesnier, at sa inyo lahat, mga beloved kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pinagkakalob niya kalakasan, kalusugan sa aking buong sambayan. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw na pag-iingat niya sa amin. At gayon din po sa kanyang pag-provide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay muling kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay kanyang ibinalik sa kanyang banal na gawain. Na sapagkat tunay nga po mga minamahal na ako ay sa napakatagal na panahon nga po na ako ay nawali sa kanyang banal na gawain at sa aking pagkawali sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, andyan po na talagang napakagulo ng aking buhay, mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan, andyan po ang mga gawaing makasanlibutan, mga kalayawan sa laman, mga minamahal, at andyan din po na talagang napakahiling namin ko noon, mga minamahal, sa nightlife, mga minamahal na mga ganitong oras po, mga minamahal, talagang laman pa rin kami ng lansangan ng aking mga kaibigan, mga minamahal. Ganyan po ang aking buhay noon, mga minamahal. Nguyat salamat mo sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa unat panalangin ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, na ako ay muling kanyang ibinalik sa kanyang banal na gawain. At talagang lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako din, at noon din po mga minamahal, isa sa mga kadahilanan na ako'y nawali sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na talagang hindi ko po kaya magsuot na may kabanalan, mga minamahal, sapagkat noon po mga minamahal, nung ako'y dumadalo dito, mga minamahal, andyan po na talagang may dala-dala pa akong extra na pamalit bago umuwi, mga minamahal, sapagkat nahihiya po ako, mga minamahal, na kita ako ng aking mga kilala sa ganitong kasuotan, mga minamahal. Ngunit ito'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon na ang ganitong kasuotan pala, minamahal, ay napakaganda sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Way back 2010 po, minamahal, nung ako po ay na-diagnose, so meron po akong thyroid cancer, minamahal. At andyan po mga minamahal na sa aking mga findings, mga minamahal, sinabi sa akin ng aking doktor sa Dako ng Bilefer, mga minamahal, na ako nga po ay within 2 years, sabi niya, minamahal, hindi natin masasabi kung ikaw ay mabubuhay pa, sabi niya sa akin. Sapagkat that time, minamahal, ako po ay nangingibang bansa, minamahal. At nakita po yung aking karamdaman na yan, minamahal, sa aking medical certificate, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, ako ay paalis na at kailangan, kailangan ko ng final medical, minamahal. At nung nagpa-medical ulit ako ng minamahal, ng pangalawang minamahal, talagang nakitaan po ako na meron po akong bukol sa thyroid, minamahal. At
sabi ng aking doktor na hindi ako pwedeng umalis hanggat hindi ako na-operahan sapagkat yung nakita sa akin mga minamahal ay malignan, masyado minamahal. At talagang nag-undergo pa po ako sa biopsy, minamahal, through needle aspiration, minamahal. At andyan po nakita sa aking biopsy, minamahal, na ito ay thyroid cancer, minamahal. Kaya nung time na yun mga minamahal, talagang meron na po akong pangpa-opera, minamahal. Ngunit talagang mas pinili ko na mas magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sabi din sa akin ng aking mga kilala, pag once na binayopsy yung isang bukol, mga minamahal, lalo na pag cancerous, minamahal, talagang mas mapapadali yung pagkalat nito, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang iyong ubang lingkod, talagang andyan po na talagang pinaisip sa akin ng mga pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang muling dumalo sa kanyang banal na gawain sapagkat yung time na yun nalalamig pa po ang iyong abang lingkod, mga minamahal. At andyan po na muli po akong dumalo sa ating banal na gawain, mga minamahal, at patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na patuloy lamang na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at natutong magpuri at mag-alin ng pag-aayon ng mga minamahal. Andyan po na ang aking karamdaman, mga minamahal, way back 2010 pa, mga minamahal, hanggang sa mga taong ito, mga minamahal. Andyan po na talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa pagpapalang material, pinansyal, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Alahan magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalapatuloy at pong beloved Sister Miriam Reyes. Tunay nga mo, minamahal ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran dito mo, minamahal na Diyos na nagpapagaling ng anumang karamdaman. Ating mahal na kapatid ay nariyan ng kanyang karamdaman. Ang sabi ng kanyang doktor, kinakailangan ay opera nyo, maalis yung bukol sa kanyang leeg, yung kanyang baka magdulot ito ng pagiging baging ito'y cancer mo, minamahal, maging cancer mo, minamahal. Thyroid cancer, mga minamahal. Subalit, ang sabi nga ng Biblia, kung ang tao ay malaman lamang niya na malaki ang magagawa ng pananampalataya sa Diyos, amen, na sabi ng Biblia, paano magkamit ng pananampalataya, yung tayo ay laging sumasagana sa gawain ng malapay noon, yung tayo ay nakapakinig ng salita, nakapagpupuri, nakapapanalangin, mga minamahal, at nakapag-alay ng pag-aayuno, nakakadalo sa gawain ng malapay noon. Yan po, mga minamahal, ay mga paraan kung paano po tayo papalakas ng ating pananampalataya. At ang ating mga kapatid, yan lang ang kanyang ginawa, mga minamahal, sa halip na siya po ay magpa-opera upang tanggalin yung bukol na sa kanyang leg, mga minamahal. Ang ginawa ng ating mga kapatid ay dumalo lamang ng dumalo, magpuri lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating ginagawa mo minamahal na pumalakpak, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Nariyan mo minamahal, hindi nagtagal yung kanyang karamdaman po mo minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. At napakahalaga sa tao na huwag lamang sana tayong masalig yung ating pananampalataya sa karunungan ng tao. Nasabi nga ng Korinto, mga minamahal, ay madalas mga minamahal ang mga tao ay nahihikayat dahil sa kagalingan ng pananalita, sa kahusayan. Subalit madalas ay nawawala naman yung anointing ng malapay, yung kapangyarihan
ng Diyos. Sa halip ang mapapurihan ng iyang malapaynoon, madalas ay doon na lamang tayo nakapokus sa ginagawa mismo ng tao. Kaya hindi naging ganap mo minamahal. Hindi nagtatagal ang ating pananampalataya, hindi patungo sa ating malapaynoon. Subalit ang ating napakinggang pangaral dito, sa pangungulat pangaral ating mahal Pastor Wildis Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ay hindi karunungan sa tao, kundi karunungan sa Diyos, kapangyarihan sa Diyos, pagkilos ng Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Doon nasalig yung ating pananampalataya. Doon tayo natuto, mga minamahal, na magtiwala sa magagawa ng Diyos. Kaya bagamat nariyan ang mga balakid sa ating pagsamba, ang mga taga-GMCIM, mga minamahal, ay nagpapatuloy pa rin sa pagsagawa ng kanilang paglilingkod sa Panginoon. Amen? Yan sa Maynila po, alam naman natin, nagkaroon ng tinatawag na NCR bubble po, mga minamahal. Kung saan, mga minamahal, ay sabi nga ng ating pamahalaan, mga minamahal, ay kung hindi mahalaga ang lakarin, ay mas manatiling, mas maganda na manatili na lamang sa kanilang tahanan. Ipinagbawal yung pag-travel, yung pamamasyal, at ang nariyan siyempre sa hangarin ng pamahalaan na maiwasan nga, mapigilan yung mabilis na pagkalat ng COVID na ito, mga minamahal, ay maging ang mass gathering ay pinigilan. Dahil yun ang sa palagay ng tao, ayon sa kanyang karunungan, yun ang maaring magandang paraan. Amen? Amen po po, mga minamahal. Subalit, ang sabi ng Biblia, dapat sana ang tao noon pa lamang nalaman na sa halip na tayo ay lumayo sa nais ng Panginoon, hindi kaya dapat lalo tayong lumapit at tumawag sa Diyos. Amen? Kaya nariyan ang pagsubok muli sa ating mga outreach po dyan sa Maynila, sa Bulacan, sa Laguna, yung mga under po, mga minamahal, ang tinatawag na NCR bubble po, mga minamahal. Subalit, alam po natin, mga minamahal, na nariyan ang patuloy ang bawat isa sa atin ang pagsagawa ng ating banal na gawain. Miyerkules, Biyernes at Linggo, maaring ilan po mga minamahal ay talagang siyempre sinusunod po mga minamahal ang social distancing. Subalit sabi nga mga minamahal, sa mga taong natutong magkaroon ng pananampalataya sa Diyos, ay walang imposible sa Panginoon. Nalaman natin na mas mahalaga na ang paglapit sa Panginoon ay siyang pagkakaroon ng kalutasan sa anumang problema. Gaya ng patutuan ng ating mahal kapatid bila Sister Miriam Reyes. Amen. Sa halip na tumigil, magmukmuk na lang sa kanyang bahay nung nalaman niya na may bukol sa kanyang leeg at ito'y patungo sa cancer. Sa halip na kumbaga mawalan ng pag-asa, ang kanyang ginawa ay hinanap niya ang Panginoon. Siya ay dumalo sa gawain ng Panginoon. Ang atin lang namang ginagawa dito, pumalakpak, magsabi ng hallelujah, praise the Lord, umawit, manalangin, magpuri, mag-ayuno. Amen. Sabi nga, mas mahirap pa ang magpayaman. Amen. Pero ano ang nangyari? Ano ang nakamtan ng ating mga kapatid? Kagalingan, buhat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. Kaya napakalaga sa tao na anumang sitwasyon mayroon tayo, yan man ay tayo ay nasa kaayusan, kapayapaan, kasaganahan, o tayo man ay dumaranas ng kahirapan, ng karamdaman, ng pandemya, sakuna, sana laging naroon ang Panginoon sa ating buhay. Siya lagi ang ating inuuna, ang mabigyan ng oras
na mapaglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po mga minamahal, magpapatuloy atin ang pong ibinibigay ang buwato sa ating beloved Brother Romel Morante. Ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila na ating pong beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Palakpakan po natin, minsan na pang ating mahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved Brother Romel Morante. Amen. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus the Lord. po lamang. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating di po malilimutang turo't aral ng ating beloved assistant Pastor Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po ako rin po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating mga kapiling po nating mga beloved elders at ganoon din po sa ating pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubunir at ganoon din po sa mga nanonood, mga beloved nanonood po ng Facebook live viewers at ganoon din po sa ating mga minamahal na kapatiran po. Isa pong pagpalang hating gabi na po, mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At akin na naman pong mga minamahal sa riwahin po ang mga kabutihan po na ginawa po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay diyan po na ako po ay may taglay na bisyo po tulad po ng mga pag-inom ng alak, paninigarilyo at ganun din po sa tuwing kami po ay mag-aaway po kami ng aking beloved na asawa ay siya po ay napagbubuhatan ko po ng aking kamay po. Subalit po ay kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ay dyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay may isa po siyang lingkod po dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya po ay isinisir niya po ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung una po ay talagang ito po ay binabaliwala ko lang po. Subalit sa walang tigil po na pagsishare niya po sa akin ay dumating na rin po yung time na ako po ay napaiyak po at yan na rin po ay naging dahilan po kung ako po ay dumalo na po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapasalamat din po dahil sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako na rin po ay nagpuri at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pagkatapos po akong nagpabautismo po ay hindi ko po alam na ang lahat ng bisyo ko na po pala ay biglang nawala na po. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mga bisyo ko po ay inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ganoon din po mga minamahal at aking pong balikan po ang mga himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay ko po. Alam niyo po mga minamahal, nung ang aking mahal na asawa ko po ay malapit na po siyang manganak po mga minamahal. Kaya ako po ay bumali na po sa aking pinagtatrabahuan ko po upang may panggastos po kami sa kanya pong panganak po. Alam niyo po mga minamahal, nung aking maalala ko po na mayroon pa po pala akong utang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ito po ay
binawas ko po dahil ito po ay nakakalugod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ikinaltas ko rin po ang aking kaputhandog ko po doon at yung aking binali ko po ay nakalahati na po, mga minamahal. At yun po ay natatakot po akong sabihin sa aking mahal na asawa ko po dahil siya pa po ay hindi pa po nakakaunawa po sa pagbibigay ng kaputhandog sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi ko po alam kung paano ko po sasabihin po sa kanya. Subalit ako na rin po ay naglakas loob upang sabihin po yung totoo po sa kanya. At ang sabi ko po ay, mahal na asawa, ay ang aking binaling pera ay ito na lang ay dahil ito ay binawas ko sa ating ibinigay ko ang aking pagmamayari ng ating pinakamamahal kong Panginoong kong Hesus. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, galit na galit po ang aking mahal na asawa ko po. At ang sabi niya po sa akin ay pinagsisisihan niya daw po ako na ako po ay naasawa niya. Subalit, hindi po ako nasaktan dahil alam ko po na kasama ko po ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, dumating na rin po yung oras po ng kapanganakan ng mahal na asawa ko po at yung natitira po naming pera ay ubos na po, mga minamahal. Subalit, nung ako rin po ay tumawag sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil nung tumawag po ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus at sa tuwing gigising po ako ng gabi, ako po ay mananalangin, magpupuri. Talagang wala po akong tigil na pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil wala na po talaga akong pagkukuhanan ng panggagastos po namin sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Subalit nung ako po ay magtapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay sa pananalangin ko po ay ibinigay niya po ang panggastos po namin sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tinugon niya po ang aking panalangin. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ganoon din po sa mga pagpapalang pinansyal, pisikal, higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating malapay. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang po ito. Ito pong beloved brother Romel Morante. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Ebanghelyo kaligtasan na dumating din sa buhay ating mga kapatid. Sabi niya mo, minamahal ay hindi niya alam ang nais ng ating malapay noon na uri ng paglilingkod sa Kanya. Subalit sabi natin mga kapatid, salamat sa malapay noon dahil isa sa aking katrabaho ay nagkapag-share sa akin tungkol sa katotohanan ng Diyos. At meron palang Diyos na hindi lamang hanggang salita, kundi may kapangyarihan at lumalaki pang pruweba at ebidensya. Dahil alam natin na maging tayo rin naman noon, nung wala pa tayo sa Malapinas dito sa pamagitan ng gawa ng Gismer Crusade International Ministry, alam natin na may Diyos. Naniniwala tayong may Diyos. Subalit, wala pa tayong pananampalataya sa magagawa ng Diyos. Amen? At alam natin, narinig natin ang salita ng malapay noon. Pero noon ay walang kaganapan sa salita ng ating malapay noon. Kaya kapag tayo ay tumawag sa panahon na tayo ay may pangailangan, tila baga parang hindi sabi nga parang biging ang Diyos na hindi tayo mapakinggan dahil nga minamahal ay may mali sa paraan ng ating pagtawag sa malapay. Sabi nga ng Juan, naalala niyo minamahal nung makausap ng malapay noon yung isang
Samaritana mo minamahal, nung siya ay kumukuha ng tubig sa balon. Ang sabi ng malapay noon, datapwat dumarating ang araw na sasambahin ng tunay na mananampalataya ang Diyos sa pamamagitan ng Espiritu at ng katotohanan. Amen? Dahil lang sabi ng Samaritana ay may dakong pinili lamang ang Diyos na dapat siyang paglingkuran doon lamang sa bundok na kumbaga yung mga tulad nilang mga makasalanan ay hindi pwedeng tumawag sa Diyos. Ang sabi ng Samaritana, ang tanging makatatawag lang daw sa Diyos ay mga Hudyo. Yung mga pinangakuan, sila lang ang may karapatan. Pero ang sabi ng ating malapay noon, hindi sa pamamagitan ng titulo, ng pangalan, kundi sa pamamagitan ng tunay na pagpupuri at pagsamba sa ating malapay noon. Mga minamahal, ano ang halaga ng naglalakihan ng mga bahay-sambahan, naggagandahan, kung hindi naman tama ang paraan ng pagpupuri pagsamba sa malapay noon, hindi tunay na mananampalataya. Sabi ng malapay noon. Kaya sabi ng malapay noon, dapat dumarating ang araw na sasambay ng tunay na mananampalataya ang Diyos sa pamamagitan ng Espiritu katotohanan. Sa kahabagan lang ng ating malapay noon sa ating panahon, ay ito ang ipinaunawa sa ating malapastor, assistant pastor, na dapat pala ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito, mga minamahal, ay dapat sambahin sa Espiritu katotohanan. Kaya kung mapapansin ninyo, mga minamahal, wala tayong ano bang inanyo ang larawan dito na ating sinasamba. Amen? Sabi ng ating mahal pastor, anuman, nasaan man tayo, lalo na sa panahon ng kagapitan, ng pangailangan, ng disgrasya, ang Diyos ay Diyos na kahit saan man ay naroroon. Kapag tayo ay sumigaw ng 3 beses ng Hallelujah, praise the Lord in Jesus' name, lalo na kapag tayo ay talagang nandun na yung on the spot na nasa disgrasya na, ang Diyos ay tutugon, ang Diyos ay magliligtas sa atin. Kapag tayo ay tumawag sa malapay ng sasaklolo, ang Diyos sa ating buhay. Amen? Kaya yung ating mahal kapatid, nang marinig niya, malaman niya, na ganun pala ang pagsamba sa ating malapay, hindi siya nag-alinlangan na pagpuri sa malapay dito sa Jesus Mercosuri International Ministry. At nariyan, nalaman niya, ang nais pala ng malapay noon ay pagkakalob ng ikasamang bahagi at handog. Yun pala ay nandoon ang susi ng pagpapala na matutuhan ng tao na manampalataya, tumiwala sa Diyos, kilalanin ang malapay noon na siya ang dakilang manunustos sa bawat isa sa atin. Amen? Yung pagkakalob natin ng isang bahid ng sabi nga ay hindi upang tulungan ng Diyos, kundi upang makita ng Diyos yung ating katapatan, yung ating pagtitiwala, na bagamat yung ibibigay mo sa Diyos ay pambili mo na ng pagkain, ng inumin daramtin, pero kapag ipinagkalob mo sa malapay noon, ipinapakita natin yung ating pagkilala na siya ay Diyos, na sa anumang paraan kaya niyang i-provide lahat ng ating pangailangan. Sabi ng ating mahal kapatid ay anumang kahirapan, pagsubok ang kanyang diranas, hanggang ngayon sa tulong habang malapay noon, hindi sila pinababayaan, kundi nag-provide pa mismo ang malapay noon yung sa pambayad nila sa ospital, nung nanganak kanyang mahal asawa, Diyos din ang nag-provide, mga minamahal. Amen? Praise the Lord! Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Aanihin natin, sabi nga mga minamahal, aanihin natin yung kaunting oras, 5 oras, 4 na oras, na makaten sa gawain ng malapay, makapagpuri. Aanin natin, mga minamahal, yung 30 minutes, mga minamahal. Kung alam naman natin na ang kapalit nito, mga minamahal, ay igit pa sa ibabalik ng malapanginoon. Minsan nag-aalinlangan tayo na makapaglaan sa malapanginoon sa ating tahanan ng kahit 10 minuto ng pagpupuri. Kapag tayo man ay nagnais magbigay sa ating malapanginoon, dumarating ang time na nag-aalangan tayo doon sa
sa ikasamang bahagi ng doon na 500 pesos, mga minamahal, kung yun ang lumabas natin na compute, pinag-alinlangan natin yun. Samantala, mga minamahal na kapag ang malapay noon ay nag-ingat sa atin, sa totoo lang, higit pa yung 500 pesos. Higit pa sa 500 pesos. Higit pa sa 5 minuto ang kayang ibalik ng malapay upang tayo laging pag-ingatan. Amen? Amen po ba mga minamahal? Kaya, simple lang ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na ating talagang maipakita sa Diyos yung ating pananampalataya, yung ating pagtitiwala. Anumang sitwasyon mayroon tayo ay nasa kahirapan, nasa pangailangan, nasa kabigatan, naway huwag natin makalimutan na mayroong Diyos, may mabait na Diyos na handang sasaklolo sa atin. Amen? Palapakan natin ang ating malapay. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tayo po yung patuloy mga minamahal natin ang pong ibinibigay ang bumato sa ating bubilay Sister Abigail Villaruz, ating pong kapakinggan kung paano rin sila pinagpala at ibalapay noon. Sundan sila ating pong bubilay with Brother Kent Kutanda. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal pang Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal, beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa patuloy po na pag-aalala sa mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa ating beloved elders, preacher sa beloved workers po, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, maging sa kanya pong beloved daughter at divine Nir po. At sa inyo rin po mga minamahal na isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pang Jesus dahil sa patuloy na pagpapala po at pag-iingat sa aming buong pamilya mga minamahal, maging sa aming beloved mother sa ibang bansa mga minamahal dahil bata pa lamang po kami talagang nasa ibang bansa na po ang aming beloved mother, ngunit talagang hindi po lumilimot ang mahal na Panginoon na tulagin patuloy na pagpapala at pag-iingat mga minamahal. Simula nang magtrabaho po ang aming beloved mother, andyan po na ni pang-aapi or masamang gawain ay wala pong nangyari sa aming beloved mother. Talagang andyan po yung patuloy na pag-iingat ng ating Praise the pinakamamahal Lord, pang Jesus. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa pandemyang naranasan po natin mga minamahal, simula nang mag-start po itong pandemic hanggang sa ngayon, andyan po na tunay na pag-iingat po ng ating pinakamamahal pang Jesus. Andyan po na sa patuloy lamang po na pananalangin at kasabay ng pag-aayuno, andyan po yung pag-iingat ng mahal pang Jesus, maging sa aming beloved mother, na maging sa kanyang mga kasama, mga minamahal, tunay na hindi po sila pinapabayaan ng mahal pang Jesus. Kaya ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus sa kagalingan po ng aking karamdaman. Andyan po na meron din po akong tonsillitis, mga minamahal na karamdaman. Andyan po na sa tuwing ako pa ay lulunok, andyan po na tunay na mararamdaman ko po yung sakit, mga minamahal, na halos iwasan ko na po yung paglunok, mga minamahal, dahil andyan po na tatagal pa po yan ng ilang araw, mga minamahal, ngunit sa patuloy na pagpupuri sa ating pinakamamahal pang Jesus, yung karamdaman na yan ay tunay na pinagaling na po ng ating pinakamamahal pang Jesus. Kaya Praise ako the rin po Lord, nagpupuri, man. nagpapasalamat. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus sa patuloy na pagpapala sa aming buong pamilya, maging sa patuloy na pag-iingat. At ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus sa patuloy na pagpapagamit po niya sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapanampatangan natin po pala Sister Abigail Villaruz. Tayo po muna mga minamahal ay tumayo mga minamahal natin pong ipagpag ating pong inaantong na Diyos. Tayo po yung magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Oh, when the saints go marching in,
Oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching, praise the Lord. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, saints of God march forward in the power of Jesus' name. Saints of God march forward for Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. March forward, for we are more than conquerors. Sons of God, march forward with the power of Jesus. He is the yoke and He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. And He is the music. I am the lamb and He is the flame. And He is the fragrance. March forward with the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward, for we are more than conquering this day. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus. O si Jesus darating na, kapatid ka ng kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Praise the Lord, man. Sabihin natin sa iba, kung sila ay handa, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat Langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Handa ka na ba? Praise the Lord! Amen! Sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, purihin siya. Praise the Lord! Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has
Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, let us rejoice. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakababang Panginoon. At tayo po mo minamahal ay manatili sa mga pagkikinig na buhay at pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating po beloved brother Ken, kung handa atin na pong ibinibigay ang bubuhat sa kanila, sundan sila na ating pong beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise, hallelujah, praise the Lord. Unang-una sa lahat, ang pinakamataas na pupupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the hallelujah, Lord. praise the Lord. At aking ipinapaabot ang aking dobling pagalan sa ating binabi, the Honorable Pastor Wildis Shada Almeda, the entire prophet of our loving God, hallelujah, praise the Lord. At pag-alaala sa mga dakila at banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda, maging sa mga beloved children, hallelujah, praise the Lord. At aking din pong pagalang sa lahat ng mga pastoral workers, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At sa mga live webcast viewers, maging sa YouTube viewers po natin, hallelujah. At sa mga kapatiran po na walang sawa, hallelujah, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Isang mapagpalang madaling araw na po, hallelujah, lalong-lalo po sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. At ako din po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus nga grabe po yung hallelujah, pagbiyahe po talaga dito minamahal, hallelujah, talagang hindi po basta-basta minamahal kung na subalit nandyan po ang Diyos na nagbibigay po ng kalakasan minamahal, hallelujah, sapagkat hallelujah, ako naman po'y nakabalik dito po sa dako ng San Carlos City, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, at ako po'y talaga nagpapasalamat minamahal, hallelujah, na ako po'y nilalayo minamahal sa mga disgrasya sa kuna sa daan, minamahal talagang hindi po talaga biro pong magbiyahe, minamahal. Sa lalo na po sa panahon ngayon, minamahal, sa banta po ng pandemic, minamahal. Kung minsan nga po ay hinahanapan ka po ng mga requirements, minamahal, hallelujah, praise the Lord. Subalit, purihin ang ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, nga talagang tuloy-tuloy at diretso po ang aming pagbiyahe po dito, hallelujah, praise the Lord. At ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, nung first week po ng March, minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ako po nag-alay ng ayuno, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At doon po minamahal, hallelujah, praise the Lord, ako po nagtataka, minamahal, na bawat pagdura ko po minamahal, hallelujah, dyan po lumalabas po yung mga dugo, minamahal, hallelujah, sa aking, hallelujah, sa aking bibig, maging sa aking ilong, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At ako po nagtataka, minamahal, hallelujah, praise the Lord, bakit may lumalabas po, minamahal, hallelujah, na mga dugo po sa aking bibig, minamahal, hallelujah, praise the Lord. Subalit po, minamahal, hallelujah, ako po nagpapasalamat at talagang, hallelujah, hindi ko po alam na nilalabas na po pala ng mahal na Panginoon yung mga masasamang dugo po sa aking katawan, minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At pagkatapos po ng aking ayuno, minamahal, hallelujah, praise the Lord, ako po nakaramdam po ng, hallelujah, na gumagana po ang aking pakiramdam sa aking katawan, hallelujah, purihin po ang ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. At ako din po nagpapasalamat, minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, na nung ako po'y niyaya po ng ating beloved ordained preacher doon po sa dako ng Surigao, minamahal, niyaya po ako niya pumunta sa Butuan City, minamahal, para tignan po kung kaya po bang mag-live stream po sila doon, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At hindi po ako nag-expect, minamahal, hallelujah, sa talagang grabe po pala ang Diyos pag magplano, minamahal, talagang hindi mo lubos akalain, minamahal, at kundi magpapasalamat ka na lang po, minamahal, sa kabutihan ng kanyang mga ginagawa sa iyong buhay, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At alam niyo po, minamahal, matagal ko na po nag-pray, minamahal, na ako bibigyan ng ating pinakamamahalang Panginoon ng negosyo, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At doon po nang tayo, minamahal, hallelujah, praise the Lord, eksakto po doon po nung blessings po ng, hallelujah, farm school po sa ating beloved, isa sa ating mga kapatiran po doon, minamahal, talagang pinagpala po silang lubusan, minamahal, sapagkat sa entire po na Agusan del Sur, minamahal, talagang sila lang po yung accredited po ng TISDA doon, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At binigyan po sila ng mga slots, minamahal, almost 150 po slots po mga sa students po, minamahal, hallelujah, sponsored po
scholar po sila lahat ng test na minamahal at bilang din po minamahal sapagkat nagdesisyon po sila minamahal na ako po'y gawin nilang kasosyo po dun sa ginagawa nilang farm school minamahal at sila po'y mag-open pa po minamahal this year po minamahal loobin ng 4 po ng panibagong courses po minamahal. Hallelujah. Accredited po doon lahat ng sa test na minamahal. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah na talagang hindi ko po ako nag-expect minamahal na ganun po talaga yung mangyayari minamahal. Hallelujah. Talagang ipanagkanoob po sa ating pinakamahal na Jesus yung aking mga panalangin minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At ngayon din pong Lunes minamahal. Hallelujah. Bagaman ako po hindi maka-attend doon sa graduation minamahal, subalit ako na din po nagpapasalamat minamahal na ako po nakatulong po sa mga tao minamahal, hallelujah, na nangangailangan ng tulong minamahal at ako din po talagang natutuwang minamahal sapagkat ako po nakakatulong sa kanila doon po sa dako ng Tungaw, hallelujah, praise the Lord. Talagang grabe po ang Diyos talaga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At ako din po nagpapasalamat minamahal na noon din po na tayo minamahal, after 1 week po doon, mga 2nd week minamahal, tumawag po ang aking beloved kuya minamahal. Hallelujah, praise the Lord, Kuya Jim minamahal, na binigyan po ako ng isang panibagong project po minamahal. Hallelujah, yun po ay isang private port po na gagawin ko po doon sa between po ng hallelujah sa Leyte po minamahal. Hallelujah, praise the Lord, sa between ng San Ricardo at Liloan minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At baga ako na lang din po naghihintay minamahal, hallelujah, na mag-site survey po kami doon minamahal sapagkat wala pa po talaga lahat-lahat minamahal. So parang ang mangyayari po doon minamahal, ako po yung gagawa ng lahat ng mga plano minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At ako din po yung napapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus na ako po yung binibigyan ng mga pagkakataon na knowledge, wisdom, and understanding minamahal. Hallelujah. Sa tuwing may itatanong po sila minamahal, hallelujah, sabagat ako rin po yung nakakasagot minamahal. Hallelujah po rin po ang ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako din po yung nagpapasalamat minamahal sa ating pinakamahal na Jesus na hallelujah, nung ako na inborn po sa akin yung may sakit sa puso minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At yun po minamahal ay isang gabi po yun minamahal. Talagang ako po nahihirapang huminga minamahal at dun ko po, hallelujah, naalala po ang mga turo po sa atin ng ating beloved mahal na pastor na magpakumbaba minamahal, hallelujah, magsisi minamahal at i-lens po ang sarili minamahal, hallelujah, praise the Lord. At yun po ay aking ginawa minamahal at purihin po ang ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sa dalangin ng ating beloved mahal na Pastor Will Estrada Almeida minamahal. Hanggang sa oras na po ito minamahal, talagang hindi na po yun bumalik pa minamahal, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At kung gaano kalaki yung mga pagsubok minamahal, hallelujah, ganun din po kalaki yung mga pagpapala minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. 2 beses po ako talagang sinabihan ng aking beloved parents minamahal na kung magpapatuloy pa po ako dito sa gawain minamahal, hallelujah, praise the Lord, hindi na po nila ako kilalanin na bilang anak minamahal. Talagang itatakwil po nila ako minamahal, hallelujah, praise the Lord. Bilang anak po minamahal, talagang sobrang sakit po sa akin yung mga sinabi nila minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At ako po yung nagpa-counsel minamahal sa ating beloved ordained preachers mga minamahal, hallelujah. At gaya din po ng sabi na patutoo po ng mga kapatiran po doon minamahal, talagang ang pakikinig po ng mga patutoo minamahal, talagang pag dumating po sa time time po minamahal na yung patutoo po nila mangyayari po sa yung mga minamahal, talagang may idea ko na po kung ano po yung gagawin mo minamahal, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Yung sabi po ng ating beloved hallelujah ordained preacher minamahal, magpatuloy lamang po minamahal, hallelujah, at mag-alay po ng ayuno minamahal at huwag magkulang po sa pananampalataya minamahal. Talagang ang Diyos po ang gumagawa ng paraan minamahal, hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga oras nito minamahal, talagang ang aking beloved parents ay hindi na po nagagalit minamahal, hallelujah, na ako po'y dumadalo po dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. At doon din po minamahal nung aking pong ipinaglaban po ang aking faith minamahal, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang doon po minamahal bumuhos ang mga pagpapala minamahal, pinagpalang financial minamahal, hallelujah, physical minamahal, hallelujah, lalong-lalo na po sa spiritual minamahal na ako po talagang hallelujah,
na ginagamit po sa banal na gawain po ng ating pinakamamahalang Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito na lang po ang lahat ng purihan. Papasalamat ay tanging sa ating pinakamamahalang Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Ken Butanda at sa pinagpalang patutungian. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, sa kapintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. Ako po'y napapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay. Amen. Sa ating napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang, ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan nating pinakamamalaping Jesus at atin pong binibigay ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating minamahal, ginagalang Banghelista Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Maging sa ating po mga beloved viewers, sa mga beloved pastoral workers. Amen. Na pinangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Muli, isang mapagpalang umaga sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalaping Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus. Amen. At tayo magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved sister Johnny Lynn Milan, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus. At maghanda po ating beloved brother Michael James Resuelio. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdatakil at pagsamba at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kaya hindi po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at gayon din po sa kanyang mahal na anak ni Sister Vines at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon. Sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay napupulit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at narito po akong muli upang aking may pahayag ang mga kabutihan at na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Nandyan po nung araw, ako po ay napakahina po ng aking baga. Meron din po akong akit almoranas. May tonsillitis din po ako maminamahal. Laging sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung masakitin na sikmura na dulot po ng lamig, mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain ito, lahat po ng aking makaramdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin. Ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At Praise the Lord. napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon maminamahal ay nagsuffer din po sila maminamahal sa karamdamang asma maminamahal. Lagi po sila noon sa doktor. Ngunit nung kami po ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at patuloy nanampalataya sa kanyang maminamahal, yung pong kanilang sakit na asma na yung maminamahal ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At ang isa ko rin pasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw po ay ako po ay nandyan po sa mga kalayawan po ng laman maminamahal. Natuto po ako noon na magbisyo maminamahal. Umiinom po ako ng alak, tumataya po ako sa wedding at hallelujah, praise the Lord. At ako rin po ay nagsusugal maminamahal. Ngunit sa kabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, nung ako po ay naglingkod ng mga tapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa akin maminamahal. Dahil nung ako po ay nagluto maminamahal, nagprito po ako. Nung inaalis ko na po yung kawali na talagang kumukulo pa po yung mantika maminamahal, hindi ko po inaasahan maminamahal, talagang ako po ay
nabuhusan po, maminamahal, ng mantika, maminamahal, na kumukulo pa ito. Ngunit nung nasambit ko po ang salitang hallelujah, maminamahal, talagang ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganyan din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang paalala niya po sa akin nung ako po ay nalamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung taong 2004, maminamahal, ako po ay nagkaroon po ng karamdamang sakit sa puso at lamig sa buong katawan, maminamahal. Nung umuwi po ako sa aming probinsya, taong 2004, maminamahal, buwan po ng April, maminamahal, isang araw po, nakaramdam po ako ng kakaiba sa aking pisikal na pangatawan, maminamahal. Ang pakiramdam ko, maminamahal, parang naupos ako na kandila, maminamahal, at napakabilis po ng tibok ng aking puso, maminamahal. At nung biglang bumilis po ang aking, yung tibok, yung heartbeat po maminamahal, talagang grabe po, maminamahal, ang aking pakiramdam, maminamahal. Talagang hindi ko po alam kung saan po ako susuling, maminamahal. At nung ako po ay tumawag po kay Ate Marilis, maminamahal, nagpa-back up prayer po ako. Ang sabi niya po sa akin, magsisi, sabi niya po sa akin. Alam niyo po, minamahal, nung halos hindi ko na po talaga makayanan ang aking karamdaman. Sabi ko sa aking mahal na tatay, dalhin niya ako sa ospital, maminamahal. Kasi talagang lalo pong lumala po yung aking pagbilis ng tibok ng puso, maminamahal. Nung itinakbo po ako ng aking mahal na tatay, maminamahal, at nung aking stepmother sa isang ospital, maminamahal, doon po ay magdamag niya po akong binantayan, maminamahal, ng aking mahal na ama, maminamahal. At isinaksakan po ako ng isang nurse, maminamahal, ng Valium, yung pong pampatulog po yun, maminamahal. Ngunit hindi po umepekto yun sa akin, maminamahal, bagkus lalo pong talagang lumala po ang aking karamdaman, hindi po ako talaga makatulog, maminamahal. At nung hindi po gumaling ang aking karamdaman, inilabas na po ako ng aking mahal na tatay doon sa isang ospital. At on the way kami, maminamahal, pauwi po kami sa aming tahanan, maminamahal. Sabi ko sa aking mahal na ama, na ibalik niya po ako doon, maminamahal, dahil hindi ko na po kaya yung aking nararamdaman, maminamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na ama doon dahil hindi po ako gumaling, maminamahal, sa ospital, maminamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung tumawag po sa akin ng aking beloved husband, tama-tama po nung maminamahal, sabi ko na sunduin niya na po ako doon sa aming probinsya, maminamahal. Idalhin niya po ako dito, iuwi niya na po ako dito, maminamahal. Kaya nung sinundo niya po ako doon at inuwi niya ako dito, maminamahal, talagang balot na balot po ako ng lamig, maminamahal. At yung aking karamdaman ay nandyan pa rin, maminamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nandito na po ako sa aming tahanan, maminamahal, ang ginagawa ko, magpuri, manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at humihingi po ako lagi ng kapatawaran, maminamahal, dahil sa aking mga pagkukulang, maminamahal. At sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko sa kanya, maminamahal, ako po yung nangako sa kanya, maminamahal. At nung ako po ay manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sinunod ko po ang kanyang mga kalooban, maminamahal. Lagi po akong nandito sa church, maminamahal, nag-aayunong, maminamahal, napupuri, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lagi po akong dumadalong, maminamahal, ng banal na gawain niya, maminamahal. At sa kabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, daw nadalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking karamdaman ng sakit sa puso at lamig sa buong katawan. Ito po unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan pa po niya ako ng pagkakataon na makapanumbalik, maminamahal, at makapaglingkod muli sa kanya, maminamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, narito ako, maminamahal, sa inyong banal na harapan na taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-provide niya po sa aming mga pangangailangan. Bagamat talagang nauna na po ang aking, nilisan na po kami ng aking mahal na asawang minamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus na hindi po kami pinababayaan, maminamahal. Bagamat mag-isang taon na po, maminamahal, ang pandemic, maminamahal, nandyan ang mahal na Panginoong Hesus na lagi po nagpo-provide po ng aming mga pangangailangan, maminamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan, maminamahal, dumadating po ang aking, may nararamdaman ako sa aking sarili, maminamahal. Ang ginagawa ko, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at magsisi, maminamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. At pagkatapos kong magpuri, maminamahal, at kinakasuot ko ang aking
Nararamdaman naman minamahal sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking karamdaman na yan ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito maminamahal sa kanyang kahabagan ay patuloy kaming ginagamit sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ingalbis po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Amen. At sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Upang mabigyan pa po ng pagkakataon ng iba na makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung nakanda po ating beloved brother Michael James Risuelio, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon at maganda po ating beloved sister Trixian Pigaong, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakamataas na puri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved pastor, Wildes Radalmeda, at ating pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Linus Almeda, at sa kanila pong beloved children, at sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating mga elders na kasama po natin ngayon, at sa ating mga live webcast viewers, ako po ibabate sa madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa mga pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, na bagamat nandiyan po kaliwat kanan ng mga aksidente, nandiyan pa rin po ang patuloy na pag-iingat na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Bagamat nandiyan po ang pagkukulang, nandiyan pa rin po patuloy na pag-iingat kahabagan natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At may share ko lang po ang nangyari po sa aking beloved mama nung sila po'y pumunta po sa dako ng Hong Kong na nung pag-uwi po nila dito, doon pa lang po sa dako ng Hong Kong, sila na po'y nagkaroon ng depresyon. Sila po'y, ang kanila pong kalagayan na hindi na po normal. At ako po'y nagpupuri at pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na sila po'y nakauwi ng malulhati sa mga panahon na yon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At pagdating po nila dito sa Pilipinas ay naging malala po ang kanilang kondisyon. Minsan po naging agresibo po sila. Ngunit sa patuloy lang po na pagdalo, pananalangin, pananampalataya sa ating pong pinakamahal na Jesus, hallelujah, ay andyan po na ang aking beloved mama ay pinagaling po ng ating pong pinakamahal na Jesus, hallelujah. Praise the Lord. At andyan po hanggang sa kasulukuyan ay hindi na po bumalik ang kanila pong karamdaman. Kaya ako pinagpupurit na po pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At may share ko lang din po sa akin po beloved Papa na sila po ang number one po na mga usig po namin. Every time po na may gawain po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, andyan po na kayo po'y lagi minumura, galit na galit po ang aking pong beloved Papa. Wala pong gawain na ating pong pinakamamahal na Jesus na hindi po kami minura na aking beloved Papa. May time po na sila po'y kumuha ng itak, kami po'y tinakot at bilang tao po kami po'y nangamba sa aming physical na pangangatawan. Ngunit kami pa rin po'y nanampalataya sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Kami po'y pumasok sa kwarto at kami po'y nanalangin. At andyan po, after po namin manalangin, paglabas po namin ng kwarto, ang aking pong beloved Papa ay wala na po doon sa bahay, kaya kami po'y nakadalo sa banal na gawain na ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Lord, hallelujah. At andyan po, sa patuloy lang po na pagdalo, pananampalataya sa ating pong pinakamamahal na Jesus, ang aking pong beloved Papa ay unti-unti pong binabago na ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Minsan po ako pinagpaalam na ako po'y dadalo. Sila pa po ang nagbigay ng aking pamasahe, kaya ako pinagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan na ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Upang gamitin niya sa kanyang banal na lubasan. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Michael James Risuelio sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Ang bawat maglingkod ng mga tunay na ang bawat tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, ay
hindi po exempted sa pag-uusig, mga minamahal. Mararanasan at mararanasan na po yan, mga minamahal. Mararanasan at mararanasan yan ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kung paano ginawang pag-uusig sa ating pinakamamahal na Panginoon, ganun din po sa atin, mga minamahal. Subalit tayo lubos-labis pinagpala na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung naranasan niyang bigat na pag-uusig na naranasan ating pinakamamahal na Panginoon, hindi na po natin mararanasan. Amen? Mumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Diyos. Anong mararanasan ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal? Pagpapala galing sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Sapagkat meron na pong nagsakripisyo, mga minamahal. Amen? Ang ating dearly beloved parents in the Lord. Kaya't purihin ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved Sister Trexian Bigao, praise the Lord. Ating na pong binibigay po pagkakataon. Ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamama na Panginoon. Maganda po ating beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen, Jesus. praise the Ako man Lord. din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Tunay nga Lord. po muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling gintong pagkakataon na ito na may pahayag ko muli ang mga kabutihan at kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay nga po na nga po dyan, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging din po sa buhay ko po dati na ako din po ay may karamdamang asma na bata pa lamang po ako nang sumpungin po ako ng karamdaman ko pong yan na dumarating po sa punto na yung kuko ko po, pati yung labi ko po tunay nga po na nangingitim na po yan dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Nararamdaman ko na rin po palagi ang pagsakit ng ulo po. Tunay nga po na sa murang edad ko po lamang yan, sa batang katawan ko po lamang yan, hindi ko na po makaya yung nararamdaman ko. Sa tuwing pinapahirapan po ako ng karamdaman ko pong yan. Ngunit tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus Praise dahil Lord. po hindi po maiksi ang kanyang makapangyarihang kamay dahil isa po ang inyong abang lingkod sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na mabahaginan po ng kanyang banal na salita nang malaman po namin na ang gawain ng ating ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa dako ng San Carlos, hindi po kami nag-atubiling. Subukan po lamang ito. Sa unang pagdalo lamang po namin, tunay nga po, andyan lamang po ako nanonood sa mga nagpupuri, nakikipalakpak. Ngunit hindi po sa di inaasang pagkakataon, yung unang dalo po namin nasundan po ng pangalawa hanggang sa pangatlo po, hanggang sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa rin po ako sa nabautismuhan sa kanyang banal na pangalan na sa aming patuloy na pagdadalo, patuloy na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po namamalayan na unti-unti na po palang tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung nagpapahirap po sa aking asma na Praise the Lord. patunay Hallelujah. lamang po na ako'y nakakagalaw na po ng maayos. Hindi na po ako sinusumpong ng halos buwan-buwan. Kaya't lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging din po sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan ng cyst po sa kanya pong breast. Tunay nga po na magbuhat lamang po siya ng mga kahit isang tabo lamang po ng tubig, hindi niya na po magawa dahil may lalabas na po dyan na excuse me po sa mga kumakain, may lalabas na po dyan dahil nga po sa grabe na po yung cyst na tumubo sa kanya na malapit na pumabulok at kinakailangan na pong operahan ng aking beloved mother dahil kung hindi man po yan maoperahan, tunay nga po na magiging sanhi posibleng maging sanhi din po yan ang kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po kami bibiguin.
na the day ng operasyon or a week before ng operation ng aking beloved mother, muling kinausap ng aking beloved father yung doktor na i-test ang aking beloved mother. Habang nag-run ang test sa aking beloved mother, patuloy kaming nagpupuri, lumuluwalhad sa ating pinakamamahal na Jesus, nagsisisi po sa mga kasalanan na amin nagawa. Tunay na napakabait talaga na ating pinakamamahal na Jesus dahil nung pagkalabas pa lamang po ng doktor, nagulat na lamang po kami na sabihin niya po na yung dati pong nakikita nilang bukol, wala na po silang makita sa araw na yun. Kaya hindi na po kinakailangang operahan ng aking beloved mother. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil magpasa hanggang ngayon. Kasama po rin po namin ang ating pinakamamahal, ang aming beloved mother sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating beloved, sa ating minamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na dati po, ang buhay po namin ay napakagulo magmula sa aking beloved father hanggang po sa aking bunso sa pamilya. Tunay nga po andyan ang karamdaman. Hindi po namin mahagilap sa mga espesyal na okasyon. Hindi po namin mahagilap ang bawat isa sa amin na hindi po nakukumpleto ang aming pamilya. Ngunit natanggapin namin ang ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, siya po talaga ang dakilang taga-ayos. Tunay nga po na inayos po na ang ating pinakamamahal na Jesus ang aming pamilya na hanggang sa ngayon, sama-sama po kami nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat, andyan ang patuloy na habag ng ating pinakamamahal na Jesus upang magamit po ang iyong lingkod na bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Praise the Lord. Kung nakanta na po ating beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, may namahal, atin po munang bigyan po pagkakataon sa ating beloved brother John, Kenneth, Resuelio. Praise the Lord, hallelujah. At kung hindi pa po nakahanda, ating beloved kapatid, atin po nang bigyan po pagkakataon sa ating beloved brother John Noel. Praise the Lord, John Noel Berganza. At sundan po ng ating beloved sister Ashley Fulquera. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda ating mga beloved brothers, praise the Lord. Atin muna nga ibigay mo pagkakataon sa ating beloved sister Ashley Fulquera. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamalapang Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Atin po muna nga muling tawagin, paghandain ating mga beloved kapatid. Amen. Mga beloved brothers, beloved brother Samuel Villaruz, beloved brother John Kenneth Resuelio, beloved brother John Noel Braganza, beloved brother Jodel Aquino, beloved brother Joshua Villaruz, mga beloved sisters po, beloved sister Ashley Colquera, beloved sister Aiko Aquino, beloved Sister Crisia Tamundong, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Jacel Macam. Praise the Lord. Sila po mga minamahal. Amen. Ang magpapasalamat sa ating pinakamalapang Jesus. Kung nakanda na po ating beloved Sister Ashley Colquera. Praise the Lord. Di na po binibigay mo pagkakataon. At maganda po ating beloved brother John Kenneth Resuelio. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakil at pagsambay tayo sa ating pinakamapensos po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po sa ating ginagalang ng Pastor Will Estrada Almeda at patuloy po natin inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor din na si Almeda. Ako din po bumabati po sa kanila pong beloved children. Ganun din po sa mga manggagawa sa dakong ito, sa nangangasiwat. Ganun din po sa inyong beloved kapatiran na isang mapagpalang madaling araw na po. Ako po nagpapasalamat sa mga Panginoon dyan po na bigyan ako ng pagkakataon po magpasalamat sa Kanya. Pinapasalamatan ko po dyan po na higit na isang taon na po tayong
nasa gitna po ng pandemya, andyan po ang malapang noon tayo, lagi pong pinag-iingatan, kaya pinapasalamatan Amen. po Praise yan. the Lord. Napapasalamat din po ako sa malapang noon, alalahanin ko lamang po yung grabing himala po ng ginawa niya po sa aking pong beloved Papa, dahil po ganito rin pong araw, ganito rin pong buwan, March 26, 2018, nang ma-stroke po ang aking pong beloved Papa, andyan po na halos almost 1 week po sila sa ospital, andyan po na nag-decide po ang aking beloved Papa na mag-stay na lang po dito sa pastoral house, andyan po na sinabihan pa po siya ng doktor na months or years bago po siya gumaling. Ngunit dyan po na, ang ginawa na po aking beloved Papa, dito po siya nag-stay, nagpalakas po siya ng, tunay nga po na nag-fasting po siya, sumasabay po siya sa mga puri ng manggagawa, dyan po na, tunay nga po na, hindi pa po natapos po yung 1 buwan, tunay nga po, nakamtan niyo po ang kagalingan ng ating pinakamapay Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po yan, nagpupunay papasalamat din po ako, dyan po na, bagamat di po siya nakakadalon, dyan po na sa live stream lang po siya, dyan po na tunay nga po na mapagpalang mahal na Panginoon. Lagi niya po pinag-iingatan ng aking beloved Papa. Po po nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa kalakasan pinagkakalib niya po sa amin. Po nagpapasalamat din po ako dahil po patuloy niya po kami ginagamit sa kanya pong buwan na ubasan bilang isang mga awit. Kaya bago po ako magtapos, kami po mag-aaral ng isang makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Beloved instrumentalist. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, ako'y di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ang hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati ang sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo babalik. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya naman ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay.
dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, nangako mo'y lagi ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking litisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking tinisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamapesos po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay. Magminamahal sa ating pinakamalapit Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapit Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Ashley Kulkera sa pinagpalang patutuong yan. At sa papuring awitin, alay po sa ating pinakamamalapit Jesus. Amen. Habang ang mga tunay na anak ng Diyos patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamalapit Jesus, mga minamahal, ilang beses mang mabuwal, mga minamahal, hindi yan malulugmok sapagkat aalalayan ng kanang kamay ng ating pinakamamalapit Jesus. Amen. Sapagkat ang Diyos natin ay buhay. Amen. Hindi tayo mamamatay, kundi mabubuhay sa pangalan ng ating pinakamamalapit Jesus. Amen. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapit Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapit Jesus. Amen. Tayo na po magpatuloy sa pakikinig ng pinagpalad, buhay na patutuo. Kung nakanda na po ang ating beloved brother John Kenneth Resuelio, atin na po binibigay mo pagkakataon. Amen. At maganda po ating beloved sister Aiko Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Wildis Rad Almeda. At sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa kanila po mga beloved children. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa ating beloved ordained preachers, sa ating mga beloved preachers, workers po, hallelujah, at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mo po datihan, ako po nagpapabot po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Ako po nagpupuri na po pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sabagat dati mga minamahal na ako'y bata po, napakasakitin ko po, hallelujah, ngunit sa kabagan po nating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ang pagiging masakitin ko po ay inalis ng ating dakilang Diyos, hallelujah, at ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po niya, hallelujah, na dati-dati ang aming beloved Father, hallelujah, ay grabing mangusig sa amin sa aming pagdalo, hallelujah, ngunit sa kahabagan lang po nating pinakamamalapit Jesus sa patuloy po na pagdalo,
Hallelujah, ang aking beloved Father ay hallelujah, hinihipo ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ngayon po, sa tuwing kami po ay dadalo, sila po pong papaalala. Minsan, kung kami po ay dadalo at mag-offer pa po na gamitin ang aming motor na gamitin dito sa banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos po yan. Hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pang-araw-araw po niya na pag-iingat po sa amin sa pagbibigay ng kalakasan sa aming buong pamilya. Hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kabagan po niya na bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako'y kanyang kinakahabagan. Hallelujah. Na gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapuriang pasasalamat ay para lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved Brother John Kenneth Tresuelio. Purihin natin ang pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa pinagpalang patutungyan. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Atin na pong binibigay at ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Aiko Aquino. Praise the Lord. Maganda po ating beloved brother John Noel Braganza. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pupupuri, paglalahati, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating mga beloved pastor. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas po. Ko po. Sa pupuri, paglalahati ng dakila ay ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ko po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating mga Weldy Estrada Almeida at sa hindi malabang tulad aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. At sa inyong mga kapatid, ang bagon man alatian, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ko po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan nga po mga minamahal na, simula pagkabata po ako mga minamahal na, andiyan po ako isa pong masakitin mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal, mga karamdamang lagnat, ubo, pagsusuka, panakit ng katawan, mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal na pabalik-balik po yung aking sakit na mga minamahal. Andiyan din po mga minamahal, pabalik-balik din po ako sa ospital, mga minamahal. Ngunit wala po akong gagalingan, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung ako po ay nakakilala po sa Kanya, andiyan nga po akong pinagaling ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ko din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lamang po mga minamahal. Nung nakaraang Saturday po mga minamahal na, andiyan nga po mga minamahal, schedule po namin sa pagsisonding mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal na napadpad po kami sa diyan po ng dako po ng town center, mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal, meron isang lalaki, mga minamahal, meron akong inabutan na leaflets, mga minamahal, para po sa ating 35-year church anniversary po, mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal, pagkaabot ko po yung leaflets, mga minamahal. Andiyan nga po, hindi po ang aking mga kamay, mga minamahal na. Andiyan nga po mga minamahal, wala po akong naisip, mga minamahal, pinaisip po sa ating pinakamamahal pa yung Jesus na tumawag tayo sa Kanya kung nasa oras tayo ng kagipitan, mga minamahal. Andiyan nga po, wala po ka nang sabi, mga minamahal, in Jesus' name, in Jesus' name. Andiyan nga po, mga minamahal, na tumasik po yung mga minamahal, lalaki po, mga minamahal, tapos bigla po umalis, mga minamahal. Kaya andiyan po, lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal. Tapos ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpaprovide ng aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw, mga minamahal. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa akin, sa aking mga pamilya. Lalong-lalo na po sa dako po ng Japan, mga minamahal, na meron din pong cases COVID dyan po, mga minamahal, na andyan po na patuloy pa rin po silang pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako din po ay nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po karapat-dapat, ngunit ginapong karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa Kanyang banal na ubasan bilang youth man. Hanggang dito na lang po, pinakamataas sa pupupuri, paglalahati, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo na malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pinakamalapayang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Aiko Aquino. Praise the Lord. Kapag tayo po nasa oras ng kagipitan, ang bilin sa atin ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, sambitin lamang po ang katagang Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At tayo po ililigtas kagad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Saan man tayo naroon, mga minamahal, anong mga ating kalagayan sa oras ng kagipitan, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamalapeng Jesus, lalong-lalo na kapag ginaganap mo ang kanyang banal na kalooban. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Kung nakanda na po ang ating beloved brother John Well Braganza, praise the Lord. Atin na pong binibigay mo pagkakataon, praise the Lord. Atin pong pakinggan ating beloved kapatid. At kung hindi pa po nakahanda, atin po munang ibigay mo pagkakataon sa ating beloved brother Jodel Aquino, praise the Lord. Ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Maghanda po ating beloved sister Chrisia Tamundong, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tayong sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po at pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Sadalmeda, maging sa patuloy na pag-alala ng mga ginintoang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa ating pong mga beloved elders na mga kapiling po natin at sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanyang beloved anak, at sa inyo po mga beloved kapatiran, bago naman datihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers, ako pinagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri at nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamalapit ni Jesus sa pagkakataong itong muli na kinahabagan po ako na makapagpatuto at may hayag kanyang makabutihan, mga minamahalan dyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapit ni Jesus na isang taon na pong andyan yung pandemya, mga minamahal, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamalapit ni Jesus. Hindi po tayo pinapabayaan, mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko rin po mga minamahal sa ating pinakamamalapit ni Jesus na duman man ang pandemyang ito, mga minamahal, magmula nung unang araw, mga minamahal, ng lockdown hanggang sa mga oras na ito, ni minsan hindi po kami pinabayaan o pinagkulang man po na ating pinakamamalapit ni Jesus. Nandyan po ang patuloy na pagpo-provide po ng lahat ng aming mga pangailangan dahil inuuna po namin ang kanyang kalooban, mga minamahal, dahil sa kahabagan lang po natin pinakamamalapit ni Jesus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit ni Jesus, mga minamahal, na bagaman andito pa rin yung pandemya na yan, andyan na sa patuloy na habag natin pinakamamalapit ni Jesus. Nakakadalo pa rin po kami ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, kaya pinapasalamatan po namin yan sa ating pinakamamalapit ni Jesus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit ni Jesus sa patuloy na pag-iingat sa buong pamilya namin, mga minamahal, maging sa pagtrabaho namin, beloved ate, maging sa aming pag-drive at sa lahat-lahat ng mga pagpapalang pinagkakalob sa buong pamilya namin, na talagang hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamalapit ni Jesus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit ni Jesus, mga minamahal, na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy lang po na habag natin pinakamamalapit ni Jesus, nagagamit po ako sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Jodel Aquino. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa kanyang nagpalag patutuo. Praise the Lord. Tayo na po tuloy-tuloy mga minamahal. Amen. Kung nakanda na po ating beloved sister Chrisia Tamundong, praise the Lord, natin na pong binibigay mo pagkakataon at pakinggan po natin ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus at maghanda po ating beloved brother Joshua Villarus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Paggalang po sa ating ginagalang na mahal na Pastor Valdestrada Almeda at ating di po inaalala at banal turut, aral natin ginagalang si San Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati ng isang mapagpalang umaga na po sa ating beloved ordained preachers, elders, sa inyo po mga minamahal. Lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon ito. Lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil
sa natapos na pag-celebrate ng ating 35th church anniversary ng last Sunday lamang po. Lubos-lubos rin po ako nagpapasalamat sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. payong sa kagalingan na pinagkaloob niya po. Dahil tunay nga po dati ako rin po may karamdamang asthma. Nandiyan po sabi na aking beloved, Mama, lagi po nila akong dinadala sa center or hospital. Tunay nga po sa habagan na ating pinakamamahal na payong sa patuloy lang po na pagdala po ng aking beloved Lola dito sa banal na gawain. Nandiyan po na pinagaling po ang aking karamdamang asthma. Praise the lubos-lubos Lord. rin po yung Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na payong Jesus. Lubos-lubos rin po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na payong sa pag-iingat niya po sa aking beloved Mama sa nako po ng ibang bansa, maging po sa aking beloved Papa. Lubos-lubos din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po sa kaisa-isang buhay na aking taglay, maging aking buong pamilya. Lubos-lubos din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po ako karapat-dapat nandiyan po nakinhabagan niya po ako bilang isang mga awit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless po, mga minamahal, sa ating beloved Sister Crisia Tumundong. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pinagpalang patutungyan. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil yan po sa extreme sacrifice ng ating dearly beloved parents in the Lord. Amen. Kaya tayo po mga minamahal, hallelujah, nagtatamasa ng pagpapala sa mga oras na ito. Amen. Kaya tayo po magpasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo na po tuloy-tuloy mga minamahal. Amen. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maganda po ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pang pinakamataas sa pagpuri, pagliliwalhati, pagdadakili, pagsamba at pagparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Aking hindi pinapabot ng aking doble paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Wildes Estrada Almeida sa mga hindi malilimot ang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved children, sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y nagpapabot ng mapagpalang umaga na sa ating lahat. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat sa amin, sa araw-araw, maging sa pag-provide sa aming pangangailangan. At ganoon din aking pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na maging sa aming pagpunta ron sa child education kahapon, mga minamahal, narin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus mula nung kami ay makalis dito, pagdating namin doon at sa pagbalik namin dito, narin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpalang yan na talagang iyong lingkod ay hindi man karapat dapat nagiging katuwang ng ating pinakamamahal na Jesus para sa kanyang banal na gawain. At pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos na buhay sa pagiging niya sa aking beloved mother. Nagtrabaho sa dako ng Kuwait na rin ang patuloy na kalakasan at kalusugan at sa mga pangailangan ng aking beloved mother na pinagkakalob at pinoprovide ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos na buhay, bagaman hindi man karapat-dapat, ay kanyang patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit kanyang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba at pagparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Joshua Villaruz at pinagpalang patutuo. Amen. Tayo na po tuloy-tuloy mga minamahal. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung nakahanda na po ang ating beloved Sister Heidi Aquino, atin na pong binibigay po pagkakataon at maganda po ang ating beloved Sister Jancel Macam. Siya na po ang huling magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng mga beloved elder na kapiling po natin
nakapiling po natin ngayon sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Sa inyo din po mga beloved kapatiran, baguhan man po, datihan. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na ito na kanyang ipinagkalob sa akin upang mapasalamatan siya sa lahat ng mga mabubuting gawa niya sa aking buhay. Andyan mga minamahal na ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagpuprovide ng aming masasakyan patungo sa kanyang banal na gawain sapagkat maalala ko noon mga minamahal nung talagang nagkaroon ng matinding lockdown. Andyan na nasubukan talaga namin maglakad mula sa aming tahanan hanggang sa pastoral bagamat nariyan ang init, ang hirap, ang sakit sa mga paa, ngunit pagdating sa banal na gawain, nagiging worth it lahat ng pagod namin. Sapagkat praise the Lord. nararamdaman namin ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan. Andyan din mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at buhay na taglay ko sa bawat araw na ako ay gumigising. Ganon din sa patuloy na pag-iingat sa amin. Ganon din sa aking beloved papa at kuya na taga-sundo at taga-hatid sa aking beloved ate. Ganon din sa aking beloved ate na bakamat andyan na sa kanyang trabaho ay prone sila sa maraming sakit, ngunit dahil sa dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya ay nananatiling ligtas. Kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Andyan din mga minamahal, ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na, totoo nga mga minamahal na hindi Beloved choir, please hindi po prepare. naging madali yung pagkakaroon ng virtual classes mga minamahal sapagkat napakalaking adjustment po ang nangyayari, ngunit dahil sa patuloy na pagpo-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon ng knowledge, wisdom, and understanding, patuloy ko po itong nakakayanan. Kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din mga minamahal na ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na baka nariyan mga minamahal na minsan po sa online class nagkakaroon ng mga on-the-spot quiz na madalas matapat sa araw ng Wednesday. At sa araw na yun mga minamahal, talagang hindi po ako nakaka-join ng class sapagkat mas inuuna ko po ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang kahabagan lamang niya. At alam niyo mga minamahal, ako'y nagugulat sapagkat hindi ako ang nag-take ng quiz, hindi ako mismo yung nag-take ng quiz para sa sarili ko, kundi may mga ginagamit ang ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na hinihipon niya yung mga kaklase ko, mga kaibigan ko para mag-take ng quiz para sa akin. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din mga minamahal na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamalit na pagpapala, lalo na sa pagpapalang espiritual na bagamat hindi karapat-dapat ay patuloy na ginagawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang magamit sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglulalhati, pagdadaki at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Heidi Aquino. Habang tayo po magminamahal, amen, ay inuuna ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo'y lubos pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa hindi po nabigyan ng pagkakataon na makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Loobin natin ng ilang Diyos sa susunod na gawain. Tayo po mga minamahal ay makapagpasalamat. Amen. At dito po mga minamahal, natatapos ang ating pakikinig na mapinagpalad, buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. At tayo po'y tumayo, mga minamahal, habang naghahanda ating mga beloved mga awit. Praise the Lord. Ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamalapang Jesus. Amen. Tayo po yung manatiling nakatayo, mga minamahal. Ating samahan ng mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos Outreach Combined Youth Singles and Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. How great thou
Praise the Lord. Hallelujah. Uli natin ang napakamahal at pinakamamahal na ba ni Jesus Cristo. Sa umaga ito mga pinapa. Patuloy natin hingi ng kahabagan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti natin ang pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa. Tayo mo lahat ang magkaisang dumalangin. Mula sa kaibuturan na ating pumapuso na may lakip na pagsisisi mula sa ating pumapuso. Dakila't magpala namin Ama, makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng ang pinakamamahal na Panginoon. Talastas mo't nababatid maging kaibuturan ng aming pumapuso. At malabay doon saan kami nagkulang sa iyo. Nagkasala. Aming nabigating iyo sa atong Espiritu. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag mo na huwag tignan ang mga karamihang ito. Bagkus sa kayo pong mga pusong taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Kahabagan mo pong bawat isa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming maramdaman yung napakatamis at banal na presensya dumali na mainam sa aming kalagitnaan. Sa panggalatang manalangin ng iyong taong nilang isa. Ay puminamahal ang Evangelista Will Estrada Almeda. Kasama ng aming mga minamahal na mga manggagawa. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. We pray with thanksgiving, O Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Is you and bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you like sparkling gold.
Please purify my heart and make me holy, so I might walk the way that pleasing you, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. Lord, I live my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Purify my heart and make me holy, so I might walk the way that pleasing you, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. And this is all I really wanna do. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Oh, great is the Lord, that is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamahal na Panginoon sa pagkilos niya sa ating kalagitnaan, mga minamahal ko. Hallelujah. Tanda lamang na tayo po, mga minamahal ko, ay hindi iniiwanan ng mga Panginoon. Hindi po siya nagkakait ng pinakamainam na bagay para sa kanyang mga minamahal na mga anak. At tayo po idarako na sa kasunod na bahagi ng ating po pananambahan, ang pagpapaliwanag po ng kahalagahan muli ng pagkakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at handog, at hindi po naglilikat ang ating pong banal na ministeryo na ito po ipaliwanag po sa atin na mainam para
tayo po mga minamahal ko, ipatuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na makatanggap ng mga masaganang biyaya at pagpapala na nagbumula sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat ay naukol lamang sa ating mapapagpala at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Iparinig natin sa ating mga pinakamamahal na Panginoon yung ating pong gising na palakpak, mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Magising na tayo, mga minamahal ko, at pagkatapos po nito ay ang pagdadala na ng minsay ng kaligtasan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. I give the all honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo na ating pong mga minamahal ko, hallelujah, na kita mga minamahal ko napakinggan sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan mga minamahal ko ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mamagulang sa Panginoon. Parang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, patuloy na makapag-mission, mga minamahal ko, ang ipamalakayang ebanghelyo ng kaligtasan sa lahat ng sa buong kinapal at ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang kapwa manggagawa. A blessed morning aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na ating po kasama sa ngayon at sa inyo po, yung mga iniibig at minamahal na mga kapatiran, baguhan man o datihan, at sa lahat ng ating po mga webcast viewers via Facebook Live, mga minamahal, sa pong mapagpalang umaga ang aking po pinapaabot, mga minamahal ko. At kaugnay sa ating pong exhortation, mga minamahal ko, ang sabi nga, life is a matter of choices. Amen. Ang sabi nga, mga minamahal ko, and every choice we make, mga minamahal ko, makes us. So mga minamahal ko, ang buhay daw ay isang pagpili. Anumang bagay ang ating pong pinipili ay yun tayo. Amen. So if we can choose to be happy, we can choose to be miserable, mga minamahal ko. Amen. Sabi nga, mga minamahal ko, hindi daw kasalanang ipanganak na mahirap. Amen. Amen po ba? Pero ang manatiling mahirap daw ay, di ba? Makasalanang maituturing sapagkat hindi tayo gumawa man lang ng paraan para tayo po'y makaahon sa kahirapan. Amen. Kaya nga sinasabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, na lahat ng bagay, kung ano tayo ngayon, huwag nating isipin, mga minamahal ko, Brother Noel, kasi talagang ako'y nakalaan na maghirap. Wala naman pong ganon. Amen? Wala pong, mga minamahal ko, nilikha malang Panginoon at talagang hindi tayo nilikha na malang Panginoon para tayo maghirap. So, a choice, mga minamahal ko, sapagkat marami pong mga tao, mga minamahal ko, they rose from poverty talaga. Sila po ay ipinanganak na mahirap, yung ating pong pambansang boksingero, yung Kamao, mga minamahal ko, di ba? Alam naman po natin yung talambuhay niya, na talagang sila lamang po, mga minamahal ko, ay talagang nakukontento na, mga minamahal ko, talagang yung ginamos, mga minamahal ko sa mga, dyan sa mga Bisaya, part, mga minamahal ko. Amen? Yun lamang yung kanilang kinakain, mga inuulam. Amen? Pero mga minamahal ko, look at him now. Ano ang mga minamahal na narating niya sa buhay? Amen? Amen? Hindi ko na, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipapaliwanag pa ng husto, mga minamahal ko. Sapagkat mga pinili niya, mga minamahal na umahon, mga minamahal ko sa kahirapan. Kaya nga, mga minamahal, sinasabi ng Deuteronomio, Kabanatang 11, talatay 26 hanggang 28, mga minamahal ko, narito inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala ko inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos
na hindi nyo nakikilala. So, napakalinaw mga minamahal ko doon sa mga talatang ating pong nabasa na inilatag na sa harap natin. Amen? So, meron tayong dalawang pagpipilian. Ang pagpapala at ang sumpa. So, bakit po natin papipiliin yung sumpa? Sapagat mga minamahal ko, hallelujah, hindi po yun magiging matalinong pagpili, mga minamahal ko. Wala naman sigurong taong nasa wisyo, mga minamahal ko, in his right mind, mga minamahal ko, na pipiliin ng sumpa. Of course, pipiliin natin yung pagpapala. Amen? Pero mga minamahal ko, marami mga minamahal ko, indirectly, unknowingly, mga minamahal ko, napipili nila ang sumpa sapagkat ayaw sumunod. Amen? Ang gusto mga minamahal ko, sundin ang kanilang sariling kalooban. Pero napakalinaw dito mga minamahal ko, hallelujah, kundi kayo'y lilihis sa ibang mga Diyos na hindi nyo nakikilala. So, mga minamahal ko, sundin po natin ang tunay na Diyos na nagsasabi sa atin, mga minamahal ko, anak, ito ang aking mga palatuntunan. Sundin mo ito ng buong puso, amen, ng buong katapatan, mga minamahal ko, para mapabuti ang iyong buhay. Para makaahon ka sa kahirapan. Alam niyo po mga minamahal ko, ating iangat yung antas, mga minamahal ko, yung kahulugan ng pananampalataya sa atin. Hindi pwedeng ang kahulugan ng pananampalataya ganito. Oy, Brother Noel, ang pananampalataya para sa akin ay yung meron hihipuin ang malapanginoon para ako'y bigyan. O kaya, pagkakalubang malapanginoon, lalagpak na lamang ang pera diyan sa harapan ko. Napakababaw na pananampalataya yan. Amen? At para bang mga minamahal ko, hallelujah, we're letting God, mga minamahal ko, na talagang i-break niya yung natural law. Amen? Ang dapat na, mga minamahal ko, hallelujah, yung antas, mga minamahal ng pananampalataya sa atin, yung ganito, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay magbe-venture sa ganitong negosyo o ganitong trabaho at pagpapalain tayo ng mga Panginoon. Yun ang pananampalataya, di ba? Na mas mataas ang antas. Amen? Na tayo magsisikap sa ating mga trabaho at tayo iaangat ng mahal na Panginoon. Yun ang pananampalataya. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Pero yung mga minamahal ko, isipin natin, ang pananampalataya sa akin ay talagang nariyan, hindi ako magtatrabaho pero darating ang pagpapala. Ha? Lalagpak na lamang ang isang balumbon ng pera at yayaman na ako. Wala pong ganon mga minamahal. Palakpakan po natin mong pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, God rewards, mga minamahal ko, yung diligence ng tao. Yung kasipagan ng tao ay nire-reward ng mga Panginoon. At sinasabi nga natin, mga minamahal ko, pagka pinagsama yung diligence at saka yung faithfulness, katapatan at kasipagan, ay napakabisang formula nito. Na hindi kailanman mga minamahal ko, hindi tayo mga minamahal, hallelujah, magkakamali, mga minamahal ko. Nanupat mga minamahal ko, gagantimpalaan ng mga Panginoon. Amen, yung kanyang mga masisipag at mga matatapat na mga anak. Amen. Kung mga minamahal ko, mga makasalibutan, mga minamahal ko, na talagang makasalibutan na yun, mga minamahal ko, hindi nagtatapat, mga minamahal, pero naroon mga umaangat umaasenso sa buhay sapagat grabe ang kanilang kasipagan. Ang araw ay ginagawa nilang, ang gabi ay ginagawa nilang araw. Mga minamahal ko, sa grabing kasipagan. Ano pa kaya kapag nakita ng mga Panginoon na ang kanyang anak, mga minamahal ko ay nagsisikap. Amen? At ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang dinaragdagan pa ng katapatan, mga minamahal ko. Imposible na hindi mahabag ang mahal ng Panginoon. Ibuhos niya ang isang pagpapala na walang sapat, na silid, na kalalagyan, o overtake ang mga pagpapala sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. Para mga minamahal ko, hallelujah, isa katuparan. Amen? Yung kanyang pangako, mga minamahal ko, na dito pa lamang sa lupa, mga minamahal ko, hallelujah, talagang matitikman na natin, mararanasan na natin, mga minamahal ko, yung patikim, mga minamahal ko. Amen? Yung gaano kaganda, mga minamahal ko, yung nag-aantay po sa atin.
Amen? Doon sa kalangitan. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. So, ang pamantayan naman ng Panginoon, amen, sa ating pong pagiging mga minamahal ko, talagang matapat, mga minamahal ko, atin talagang ino-observe, mga minamahal ko, yung standard of giving na mga minamahal ko, ipinapaliwanag po rito, mga minamahal ko, at nagiging wiser tayo sa pagpili, mga minamahal ko. Piliin natin, mga minamahal ko, na magdagdag na magdagdag, mga minamahal ko, at huwag, mga minamahal ko, makontento doon sa minimum na 20%, mga minamahal ko. Then that's the time, mga minamahal ko, hallelujah, na bubuhos. Darating sa atin, mga minamahal ko, ang pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko, siksik, liglig, at umaapaw na pagpapala. At yan, mga minamahal ko, ang ninanais na bala Panginoon, sapagkat mga minamahal ko, maging instrumento tayo, maging blessing tayo, mga minamahal ko. Hindi lamang matugunan, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating po pangangailangan, amen, sa ating po mga pamilya, kundi matugunan din, mga minamahal ko, ang pangangailangan ng ating pong banal na iglesia, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoong Jesucristo, maging parte tayo, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa pagbibuild ng kanyang kingdom na tinatawag. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, sa halaga, anumang pagpapala na dumadapo sa ating po mga kamay, tumatanggap tayo ng sweldo, tayo po mga minamahal ko may kinikita sa ating po mga pagninegosyo, tayo po pinapadalahan ng mga allotments ng ating po mga esposong mga seamen, mga minamahal, nagtatrabaho sa barko, may mga pinadalang ating pong mga loved ones na nasa ibayong dagat, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, hallelujah, ini-exempt ng mahal na Panginoon, pinag-iingatan ng mahal na Panginoon na patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, sa pandemyang ito, mga minamahal ko. So, merong kabahagi ang mahal na Panginoon. Amen? Huwag nating kaliligtaan yan, mga minamahal ko, hallelujah. Piliin natin, mga minamahal ko, na ibukod, mga minamahal ko. Piliin natin, mga minamahal ko, hallelujah, na huwag makalimot, mga minamahal ko, amen. Piliin natin na maging, mga minamahal ko, hallelujah, liberal pa, mga minamahal ko, hallelujah, giver talaga, mga minamahal ko. Hindi tayo nangingwenta, hindi tayo, mga minamahal ko, nagbibilang, mga minamahal, kundi bigay ng bigay, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo naman, mga minamahal ko, ang pinagpapala, mga minamahal ko. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ng gising, mga minamahal ko, magsabi ng amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sa halagang 10,000, mga minamahal ko, 20%, mga minamahal ko ng 10,000, mga minamahal ko ay 2,000. Sa 50,000, mga minamahal ko ay 10,000. Sa 100,000, 20,000. Sa 1 million, mga minamahal ko, 200,000. Mga minamahal ko, naka-receive tayo ng 1 million, mga minamahal, amen. Meron na nangyari na po yan, mga minamahal, amen. Amen? At maigit pa, mga minamahal ko, hallelujah. So karakadaka, binukod nila yung 200,000, 20%. Doon sa natirang 800,000 o 800,000, mga minamahal ko, nagkalupa sila ng another 100, 200,000. Depende talaga, mga minamahal. Doon sa tumanggap, mga minamahal ko, hallelujah. Paano niya mga piniling mga minamahal ko, maging liberal, mga minamahal ko, hallelujah. Doon sa natin ng 800, nagkalupa talaga siya ng 100, 200, 300,000. Hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang umapaw ang mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, na kanya pong tinatanggap, mga minamahal. Sapagkat hindi natin kayang pahigitan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay. Pakatandaan po natin yan. At piliin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na sa bawat mga minamahal pagkakataon, mga minamahal ko, na tayo po'y makapagbigay, piliin natin, mga minamahal ko, na maging mga minamahal ko, generous pa. Amen? Para, mga minamahal, hallelujah, maging hindi lamang sapat, kundi, mga minamahal ko, hallelujah, sobra-sobra ang mga pagpapalang darating sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoong Jesucristo at atin na pong ihanda ang ating pong mga ipagkakaloob. Magising na ang mga anak ng Diyos. Narito po ating pong beloved brother Romy para ipanalangin po yung ating pong pagkakaloob upang ito po'y masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord.
God bless po, beloved Elder Noel Braganza sa pinagbalang paliwanag. Tayo pong lahat ay magkaisa upang ating ipanalangin, ating ipagkakaloob. Opo, dakilang Diyos na mapagpala at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po, O Diyos, sa oras na ito, Panginoon, na aming napakinggan, Panginoon, na mainam ang paliwanag sa pagbibigay ng ikaput handog, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, narito, Panginoon, ang iyong mga anak na pinagpalang kamay, Panginoon, upang aming ipagkaloob ang aming ikaput handog at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista, Pastor Wildy Estrada Almeida, patuloy na pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, O Diyos, maging sa iyong mga anak na taglay ang katapatan na ipagkaloob ang ikaput handog, Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain, patuloy mong ibuhos ang iyong masaganang pagpapala, O Diyos. Pagpalain mo ang kanilang mga kabuhayan, mga hanap buhay, Panginoon, maging sa kanilang mga trabaho, Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain, O Diyos, sa kanilang buhay. Pagpalain mo sila ng higit pa sa aming mga inaasahan, O Diyos, at sa mga aming kapatid, Panginoon, na may alinlangan pa, Panginoon, sa kanilang mga puso, hindi pa naunawaan na lubos ang pagbibigay ng ikaput handog, Panginoon. Dalangin po namin na ito po'y ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikaput handog, Panginoong Hesus, ito'y banal sa iyong harapan, Panginoon, at sa aming mga kapatid, Panginoon, na nais magkaloob na may galak sa kanilang puso, ngunit dahil sa kawalan, O Diyos, patuloy mo silang pagpalain ayon sa iyong kagandang loob, Panginoon. Pagpalain mo sila, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus. Amen and amen. Matapat sa bahagi ito ng pagkakaloob ng ating mga ikasampung bahagi at panghandog. At tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya time check muna tayo, mga minamahal ko. It's 5 minutes before 5 o'clock in the morning, mga minamahal. Amen? At tayo na po'y naglian ng tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. Narito po ang ating pong pinagpalang mga aral sa umagang ito, ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Lahat po'y pumalagpag na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po muna ito may mga minamahal at tayo po'y dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit sa maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagbumula sa iyo
at sa pagkatong binibigay mo po sa amin kami sama-sama. Sa aming po pagpupuri sa buong magdamag na tumalapay. Bawa po lahat sa pandalangin ng aming ginaganap ng mga Evangelista, Waldo Estrada, Almeida, ang po mga minamang manggagawin kami kapatawaran. Sa mo kami nasumpungan, sa aming pagkakasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tignan namin ako pagkasala ko din puso nagsisi sa oras na ito. Kung mo kami karapat dapat tumanggap na iyong mga salita, mga Panginoon, magsilbing aral ito upang maging giya sa aming pong pamumuhay habang aming inintay muling pagbabalik, mga Panginoon. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, at sa oras ito, mga Panginoon, nagsama salita, pwede mga lingkod sa kanay, wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, with gamitin dalang papapalang espiritual, sa aming mga kapatid sa dagat. Pagpalam sama-sama naming sinasaway, lahat ng di mo hadlang, di mo yung antok, umikonti ka sa out, and the mighty name of Jesus ka sa out, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tayo na po mga minamalaya, makaupo na po at atin na pong bigyan pagkakataon naman ngayon ang pagkinig ng salita ng Diyos. Gawin pa po lahat. Sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bati sa magandang umaga sa ating pong mga minamalang mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain ng ating malapay noon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinangawa po natin pong ginagalang at minamalibang lista. Ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. And also, we also welcome and greet our beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Magandang umaga po mga minamahal, maging sa akin man kayo naroon ang mga kalagayan nyo sa oras na ito. Magandang may lamang po kayo at sabi nga, ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen. Amen. No amount of distance can hinder the blessing of the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord, and we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Waldo Estrada Almeida and sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Sa ating mga beloved elders, na pinasiwaan po natin pong beloved preacher, Brother Buboy, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Handa na ba tayo makinig mga minamahal? Amen. Praise the Lord. At siguraduhin natin kapag tayo makikinig, hindi tayo tulog. Amen? Amen. At lubos tayong pinagpala last Sunday. Amen. At nung Wednesday na naman, tayo ni-remind sapagkat masyado tayong madami nung Sunday, nung Wednesday, medyo hindi natin mabilang nawala. Amen. Amen. At yan po mga minamal, kaya sabi nung ating mga ngaral, dami-dami natin nung Sunday. Amen. At yan po mga minamal ay katunayan, mga minamal, sapagkat sometimes as we go on sa ating pong paglalakbay, sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ang issue dito mga minamal is how to stay in flame. Paano ba tayo staying in blaze, mga minamahal? Paano ba tayo on fire, maging on fire parati sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Amen? At yan po mga minamahal ay sabi nga ating nakikita, sapagkat as we see, as we feel the trials, habang ating po napapakinggan ang mga sometimes mga masasakit na mga salita, nagiging dahilan para tayo lumuha, nagiging dahilan para unti-unting rumurupok. Amen? Amen? At yan po mga minamahal ang ating po pag-aaralan ngayon. Kindly, mga kapatid, dito sa aklat ng bilang, Numbers, ang kabanata ay 14, talatay 2 hanggang 4. Amen. From the book of Numbers, chapter 14, verses 2 up to 4. Amen. Sound, please. Praise the Lord. Hallelujah. Dito po sa aklat ng bilang, mga bilang, kabanatay 14, talatay 2 hanggang 4, ito pong sinasabi, at inupasala ng lahat ng mga anak ni Israel si Moses at si Aaron, at sinabi sa kanila ng buong kapisanan, nangamatay na sana tayo sa lupain ng Ehipto, o kaya'y nangamatay na sana tayo sa ilang na ito.
At bakit kaya tayo dinala ng Panginoon sa lupaing ito upang tayo'y mabuwal sa tabak? Ang ating mga asawa at ang ating mga anak ay magiging mga huli. Hindi ba magaling sa atin na tayo magbalik sa Ehipto? At nagsang-usapan sila, tayo'y maglagay ng isang kapitan at tayo'y magbalik sa Ehipto. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Alam po ninyo mga minamahal, dito sa talata na ito, kung inyong pumabasahin, the first step that they did from the gates of Egypt, tuwan-tuwa ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Nung sila po mga minamahal ay lumabas, mga minamahal, at ang unang hakbang nila palabas ay mga gates ng Egypt, mga minamahal, ang sabi na, answered prayer ako. Dininig ng Diyos ang aking panalangin. Kaya tuwan-tuwa sila mga minamahal. Pero habang sila papalayo ng papalayo at tumatagal mga minamahal ang kanilang paglalakbay, nakikita nila mga minamahal na dumarating mga problema, nakikita nila mga minamahal na hinahabol sila ng mga sundalo ni Paraon, nandoon na parati na lang mana, parati wala man lang karne, ginaganon-ganon nila, pati tubig, wala. Ang daming problema, ang daming reklamo. Amen. Kaya sabi nila, balik na lang tayo. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, ang issue dito mga minamahal ay kung paano ba talaga manatili sa kainitan ng mga anak ng Diyos. Paano kaya yung I love you Jesus natin noong 12 years ang banal na gawain ay siya pa rin I love you Jesus noong 35 years na ang banal na gawain na mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sapagkat yung 12 years pa lang mga minamahal, medyo malakas na malakas yan. Pero ang ilan sa atin, habang dumating yung 35, medyo pahina na ng pahina. Amen. Nung unang dating sa banal na gawain, nasa harap yan. Habang tumatagal, patalikod ng patalikod. Amen? I don't know. Kasi kami noon sa high school, gusto namin sa likod. Sa likod kami pumwesto. Bakit? Nakikita namin at pwede namin paglaruan yung mga ibang mamang kaklase. And we show power and control over everything as long as we are placed at the back part doon sa classroom. Doon kung gano'n ang ating mangyari. Good sana kung gano'n lang ang ating purpose. But the problem is, as we go away, habang lumalampas pa tayo dyan sa ating beloved Sister Divine na table niya, doon pa tayo sa likod habang banal na gawain. Amen? Alam po niyo mga minamahal noong linggo, ang daming nandoon sa likod, lampas. Siguro dahil punong-puno tayo. Amen? Sana nga, kung ganun nga. Ang masama, mas gusto na natin sa loob, doon sa likod. Amen? Bakit? Kasi habang tumatagal, as if alam na natin lahat. Habang tumatagal, para bang hindi na natin kailangan yan. Once we heard the first verse, ay alam ko na yan, brother. I know that. Amen? Amen? We are anticipating things na akala natin yung gustong imensahe ng mahal na Panginoon ay alam na natin lahat. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Brother, kasi naman, ilang beses ko na narinig ang mga talata na yan. Kinasasawaan na ba natin ang salita ng Diyos? Amen? Pero nung ikaw ay may karamdaman, atat-natat ka makinig sa salita ng Diyos. Pero nung gumaling ka na ba, sasabihin mo na sa malapit, alam ko na yan. Nakakasawa na yan. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, to stay in place, dapat matuto tayong ating i-steer. Yung haluin. Yung fan the flame. Alam niyo mga minamahal, kapag ikaw ay nag-iihaw, amen? Yung may langab, uring. Anong ginagawa mo para yun ay bumaga at maging mainit masyado? Pinapaypayan. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Alam po niyo mga minamahal, kapag kayo nagtimpla ng Milo, palakpakan po natin ang ating malapay noon. Kapag nagtimpla ka ng Milo, Ovaltine, amen. Amen. Kapag yan inilagay mo at hindi mo ginalaw na diretsyo, pag ininom mo yan, matabang. Bakit? Yung mga tsokolate nandun sa baba. Doon sa gaer, nagiging gaer. And for you to taste the best
of Milo or Ovaltine, anong ginagawa mo una? Kikiwalan mo tan. Ini-stir mo yan, ano? So once na you stir it, at akiwal mo natin, pimaway may dugang kulor to, and then when you drink it, the best Milo and the best Ovaltine. Palabahan po natin ang ating malabay, no? Everybody shout, praise the Lord. Ang tanong, maraming Kristiyano ang nagiging stagnant Christian. Amen. Amen. Maraming Kristiyano, mga minamahal na talagang akala nila, everything is okay. At yan po mga minamahal, ang sinasabi nga ng Biblia, ikalawang Timoteo, kahit lima mga kapatid. Ikalawang Timoteo, ang kabanata ay 1, talata ay 6. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanata ay 1, talata ay 6. Ito po ang sinasabi, dahil dito ay ipinaalala ko sa iyo na paningasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung palakpak ng mainit na Kristiyano. Praise the Lord. Amen? Alam po niyo, sabi ng talata, mga minamahal, kung hindi totoo na tayo, mga minamahal, ay nagiging stagnant, hindi sasabihin ng Biblia yan. Amen? Ang sabi ng mga minamahal, wherefore I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God. Haluin mo nga. Lahat na may regalo ng Diyos sa Kanya, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Marami tayong regalo, mga gift of God. Amen? Amen? Pero ang problema, mga minamahal, yung gift na yan, natutulog na. Nagiging stagnant na. Amen? Na once na naging stagnant yan, yung dating Kristiyanong on fire, nagiging parang malamig, parang yelo. Amen? Amen? At yan ang mga minamalang sinasabi ng Biblia, pwede ba yung gift na meron ka, haluin mo parati yan? Pwede ba yung bagang meron ka, lagyan mo ng paypay para yan ay magbaga masyado? Amen? At ang tanong ngayon, paano ba natin haluin at magparating on fire, maging on fire yung ating mga regalo galing sa ating mahal na Panginoon? Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo, mga minamahal, sabi dito, mga minamahal, kadalasan ang mga Kristiyanong nagiging stagnant ang kanilang mga regalo sa mahal na Panginoon, ang kanilang pananampalataya. Yung bang mga Kristiyanong everything na lang ay mayroon sa kanila. Yung mga taong hindi nakakaranas ng problema. Yung mga taong, mga Kristiyanong dahil sa pagpapala na mga minamahal, hindi na nila naranasan na kumisan kumalamang tiyan. Amen? Kaya akala na nila, ay well protected ako, dami kong pera kaya sa bangko, dami kong sasakyanin, dami kong bahay eh. Yung kaibigan ko, may trabaho nga ako eh. Yung mga taong yun dapat mag-ingat. Amen. Dahil kapag ganon tayo mga minamahal, naging, sabi nga ng ating mga kapatid, comfort zone na natin mga minamahal, doon na natin inilo-lower yung ating guard because we thought everything is okay. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinasabi ng Biblia? To stir. Kayo mga kapatid, ikalawang Timoteo, kabanata 1, talata 8 hanggang 9. Amen. Ikalawang aklat ng Timoteo, ang kabanata 1, talata 8 hanggang 9. Amen. Sa aklat ng unang Timoteo, ang kabanata ikalawang Timoteo, ang kabanata 1, talata 8 hanggang 9. Huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag, hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan sa atin, mga minamahal, ayaw natin ng problema. But don't you know that problems
Sometimes kapag dumarating sa atin ng problema, saka natin nalalaman na ang Diyos pala may kakayahang mag-solve ng ating problema. Amen? Hindi natin nalalaman, mga minamahal, na kapag tayo, mga minamahal, ay nalulungkot, that is the time when we know that God is able, may kakayahan para magbigay kagalakan sa mga taong nalulungkot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And once we experience that, that's the reason why tayo nakakatayo dito at nagpapasalamat sa Diyos. Because we experience it. Ating naramdaman ito. Sabi ng ating mga minamahal na mga kapatid, kapag sila nagpapatuto, grabe mga pagsubok ang ating pinagdaanan. Pero ni minsan hindi ako nalaman o naramdaman na pinabayaan ako ng aking Diyos. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. How can you say that kung hindi mo na-experience sa iyong sarili? Amen? But take note, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay sabi nga, hindi nakakaramdam, talagang everything na lang, provided na lang, mga minamahal, ay huwag tayo masyadong magalak. Amen? Dapat tayo magbantay. Well, dapat tayo maging mapagpasalamat, but bantayan natin ang sabi nga, stir up. Dapat, mga minamahal, haluin natin yan. Yung mga pagpapala na yan. Dahil yan ang magsasabing yung ating dating kainitan nananatili sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palampagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, si Elijah, nung siya po mga minamahal ay mayroong problema. Atin munang basahin ito mga. Tingnan natin kung paano ginawa ni Prophet Elijah nung siya po ay may problema. Just to steer yung kanyang pananampalataya sa mahal na Panginoon. Because as we all know, Prophet Elijah, siya yung propeta na nagsabing, hindi uulan. Hindi nga umulan. Amen. Amen. Nung umulan nga. Amen. Ganun katindi. At gagawin natin, maulan ng apoy, galing langit, tubukin. Nangyari nga. Ganun ka makapangyarihan ang propeta ng Diyos. Maragpahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, isang araw, nung nakarinig siya, na siya mga propeta ay pinapatay, natatakot siya, nagtago siya. Amen? Nakalimutan niya yung mga himalang kanyang ginawa. Yung kanyang mga himala na pinagawa sa kanya, sa pamagitan niya mga minamahal, pinakita ng mahal na Panginoon. Nakalimutan niya lahat yon. Ganon din ang Kristiyano. Amen? Lahat ng pinaghimala ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Pero nakakalimutan natin yan minsan. Amen? Kaya nga hindi tayo pumapalakpak dahil nakakalimutan na natin na tayo pinagaling sa ating karamdamang cancer. Bakit? Sapagkat magaling na kasi tayo eh. Pero as long as we remember that, maniwala kayo sa akin, maski na tumigil na tayo pumalakpak, sabihin sa iyo, huwag ka nang pumalakpak, ipapalakpak mo yan. Bakit? Bilang pasasalamat mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal. Kindly, unang hari, ang kabanata 19, talatay 4 hanggang 6. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga unang hari, kabanata 19, talatay 4 hanggang 6. Ito pong sinasabi, ngunit siya'y lumakad ng paglalakbay na isang araw sa ilang at naparoon at umupo sa ilalim ng isang punong kahoy na enebro. At siya'y humiling sa ganang kanya na siya'y mamatay sana at nagsabi, sukat na, ngayon o Panginoon, kunin mo ang aking buhay, sapagkat hindi ako mabuti kaysa sa aking mga magulang. At siya'y nahiga at natulog sa ilalim ng punong kahoy na enebro. At narito, kinalabit siya ng isang anghel at sinabi sa kanya, ikaw ay gumising at kumain. Amen. At siya'y tumingin at narito, nasa kanyang ulunan ang isang munting tinapay na luto sa baga at isang sarong tubig. At siya'y kumain at uminom at nahiga ulit. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Take note, itong kanararoonan ng propeta ng Diyos ay wilderness. Amen? Wala kang ibang mga magawa doon. Wala, ni kahoy wala. Amen? Walang kuryente doon. Amen? At yan po mga minamahal, at sabi niya mga minamahal, tingnan niyo kung anong ginagawa ni Prophet Elijah mga minamahal para sa kanyang kung siya may problema. Wala siyang pinagsasabihan
na iba, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga meron tayong mga pangarap, magsumbong ka sa Diyos, umiyak ka sa Diyos. Sabihin mo lahat ng nararamdaman. Dahil hindi ayaw na mahal na Panginoon na itago mo yung nararamdaman mo. Dahil alam niya yan eh. Amen. So kapag ikaw ay masama ang loob mo, magsabi ka sa mahal na Panginoon, masama ang loob ko. Amen. Hingin mo sa Kanya na wala ang sama ng loob na yan at Diyos ang tutugon sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Si Prophet Elijah, mga minamasin niya, dapat ako mamatay. Dahil hindi ako masigit pa kaysa aking mga magulang. Amen. Talagang sinasabi niya ang kanyang, kung anong kanyang nararamdaman. Yung sama ng loob niya, mga minamahal. Pero itong one thing na nakita ko dito sa mga talatang ito, na kapag sa Diyos tayo nagsumbong, mga minamahal, ay ang Diyos mismo ang magbibigay sa atin ng pagpapalang walang sino man ang kayang magbigay. Amen? O, tinan niyo mga minamahal, paano makakapagluto ng tinapay o cake sa gitna ng wilderness? Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, and he looked and behold, there was a cake baken on the coals and a cruse of water at his head, and he did eat and drink. Ibig sabihin, mga minamahal, Papa, sinong nangyari? Sino nagbigay mo nun? Sabi ko nga sa inyo, God does miracles. Gumagawa ang mahal na Panginoon na mga himala. If your problem is this big, the solution is so much bigger than that problem. Amen. Kapag ikaw ay grabing namumroblema, huwag kang mamroblema dahil mas malaki ang iyong Diyos kaysa mga problemang meron ka. Malabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi diyan, when you talk to God, kagaya ng ginawa ni magsumbong ka, lumiiyak ka, sabihin mo sa mahal na Panginoon, pag banal na gawain, kaya nga tayo na may panalangin may pagpupuri Ang ilan habang nagpupuri, umiiyak sa Diyos, kinakausap ang mahal na Panginoon. Amen. At kapag nagsumpo ka sa mahal na Panginoon, kinausap mo ang mahal na Panginoon, God will bless you. A blessing that He alone can give. Siya lang ang makapagbigay ng blessing na yan. Whatever need that you want. Lahat ng mga pangangailangan meron ka, alam ng Diyos yan. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo may problema, huwag nating tawag sa Pangasinan, ibusngaw. Amen? Huwag nating isabi kung saan-saan mga minamahal, i-divert kung saan. Magsabi ka ng direkta sa mahal na Panginoon, and God is always ready to listen to you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And one thing, mga minamahal, kapag tayo po may mga problema at mga trials, think that that is an opportunity of a blessing. Amen? Kung tayo po may mga problema, pakatandaan mo, magalak ka, pagkatapos ng problema na yan, darating ang pagpapala. Sigurado yan. Amen. Oh, kailan tayo nagalak, nung tayo o mga minamahal ay gumaling sa ating karamdaman? Di ba nagkaroon tayo ng karamdaman? Kailan tayo nagalak, nung ating problema ay nalutas? Di ba nung after tayo magkaroon ng problema? Ibig sabihin, after every trials, after every problem, comes the blessing na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya lima lang kapatid, 2 Samuel, ang kabanata ay 16, talatay 5 hanggang 6, italon sa 9, tapos italon sa 11 hanggang 12. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Samuel, kabanata 16, talatay 5, 6, talon sa 9, at talon sa 11 hanggang 12. Amen. Praise ito the pong Lord. sinasabi, at nang dumarating ang hari sa Bahorem, narito, lumalabas na mula rooy isang lalaki sa angkan ng isang bahayan ni Saul, na ang pangalay Sime, na anak ni Gera. Siya'y lumalabas at manunumpa habang siya'y lumalabas, at kanyang hinagis ng mga bato si David, at ang lahat ng lingkod ng haring si David, at ang buong bayan, at ang lahat na malalakas na lalaki ay nasa kanyang kanan at sa kanyang kaliwa. Sa 9, nang magkagayoy sinabi ni Abisai na anak ni Sabia na sa hari, bakit susumpain itong asong patay ang aking Panginoon na hari?
Payaunin mo ako, isinasamo ko sa iyo, at pugutin ang kanyang ulo. Sa 11, at sinabi ni David kay Abisai at sa lahat niyang mga lingkod, narito ang anak ko na lumabas sa aking tiyan, siyang humahanap ng aking buhay. Gaano pa nga kaya ang gagawin ngayon ng binhamitang ito? Bayaan ninyo siya at manumpa siya, sapagkat iniutos ng Panginoon sa kanya. 12, marahil ay titingnan ng Panginoon ang kasamaang ginagawa sa akin at gagawan ako ng mabuti ng Panginoon sa sumpa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan nyo, mga minamahal, think that all problems, lahat ng mga problemang dumarating sa atin ay oportunidad para tayo ay pagpalain ng Diyos. Amen? Amen? Kaya kung ang problema mo ngayon, inaaway ka ng kapitbahay mo, hayaan mo lang. Huwag kang gumanti. Amen. Si David, he has all the power. Nasabi niya, utusan na, isang ganun lang niya dun sa kanyang kasamaan na talagang, ang kanyang general na talagang matatag, malakas, madami sila. Amen? Sabi nga, hayaan mo ako, puputulan ko ng ulo yan. Amen? He got all the power. Meron siyang kapangyarihan para parusahan ang sino mang gumawa ng masama sa kanya. Pero ginawa ba niya yung kasamaan na yon? Hindi. Hindi niya pinatulan. Bakit? Sapagkat sabi niya, hayaan niyo lang siya. Sapagkat sa ginagawa niyang yan, kaya nagagawa niya yan, hinayaan siya ng ating mahal na Panginoon. Panawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hayaan niyo lang yung kapitbahay ko na mag-chismis against me. Kaya nyo lang siya, dahil kaya niya nagagawa yan, dahil hinayaan siya na mahal na Panginoon. Hayaan nyo lang yung aking mahal na asawa na ako'y awayin. Dahil kaya niya nagagawa yan, dahil hinayaan na siya at binigyan siya ng mahal na Panginoon. And kaninong the best na mag-gain sa mga nangyayaring ganyan? Ang sinasabi na Haring David, sa kanyang ginagawa sa akin, makikita ng Diyos. At dahil sa nasasaktan ako, at hindi ko siya pinapatulan, pagpapalain ako ng aking Diyos na buhay. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, ito'y naging learning ko na nung ako'y naging una pang naging Kristiyano. Talagang normal lang naman, mga minamahal, na ang ating mga beloved workers talaga nagbibigay ng blessing. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lalo kapag tayo pupunta kung saan-saan, inutusan, binibigyan talaga tayo ng blessing. Pero ang sabi ko, mga minamahal, ang blessing na kailangan ko ay masigit pa dahil ang gusto ko manggaling ang blessing ay sa aking mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, glory to God lang. Sabi ko, hindi po. Pinagpapala ako ng lupos na mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal. Pero kapag doon tayo sa kung ilang hundreds, huwag natin tingnan yon. Ang tingnan natin ay kung paano tayo makatulong sa iglesia ng Diyos. At yan mga minamahal, makikita natin, bubuhos ang pagpapala. Tandaan niyo yung parating sinasabi, it is better to give than to receive. Amen. Anong ibig sabihin yan? Dahil kapag ikaw ay nag-give, ibig sabihin marami ka. Amen? Amen. Pero kapag ang isip mo parati, kung paano makareceive, ibig sabihin wala ka. Wala ka. Wala ka pagpapala, kaya receive ka ng receive. Yun ang drama mo sa buhay eh. Pero kung ang drama mo sa buhay ang magbigay, ang sinasabi ng Biblia, ibig sabihin, pinagpala ka ng mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung salitang yan, it is better to give than to receive. Maraming taong hindi makaintindi niyan. Mas maganda nga, at binibigyan ako, better to receive na lang kaysa mag-give. Hindi kapag gano'n ang line of thinking, line of thought na meron ka, walang pagpapala na darating sa'yo. Amen? Ang tignan mo, mga minamahal, yung ikaw ay tagapagbigay. Ibig sabihin, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano pa, mga minamahal, ang dapat gawin upang ating ma-steer yung ating po mga gifts galing sa ating mahal na Panginoon? One, sabi dito, count your blessing. Amen?
Amen. Kaya tayo mga minamahal nagiging stagnant dahil nakakalimutan natin bilangin ang ating mga pagpapala sa ating po mga buhay. Sabi nga ng Biblia, if I will count my blessing, they can never be numbered. Amen? Kung bibilangin ko ang pagpapala ko, hindi ko sila mabibilang. Bakit mga minamahal? Maniwala kayo. Sometimes, kaya tayo mga minamahal, akala natin di tayo pinagpala, dahil akala natin na pagpapala ay tungkol lang sa pera. Amen. Amen. Pero tandaan niyo mga minamahal, kung ikaw ay mayroong pamilya na namumuhay sa isang butas-butas bubong na bahay, pero masaya ang iyong pamilya, maraming mga mayayaman nag-aaway-aaway ang kanilang pamilya at watak-watak, mas pinagpala ka kaysa sa kanila. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay isang tao na talagang nakakapaglakad ka ng malaya, tandaan mo mga minamahal, mayroong mga taong nandun sa kulungan, humihimas ng rehas, gustong makalabas, hindi makalabas dahil nakakulong sila. Pinagpala ka kaysa sa kanila. Amen? Amen. Kaya nga kapag tayo po ay nag-complain, bakit wala akong sapatos? Nakakatisod naman. Amen? Parang ayoko na maglingkod, wala man lang akong sapatos. Think na may mga taong ni tsinelas, wala sila. Amen. Pero ikaw may tsinelas, sila wala ni tsinelas. Ang ilan wala ni paa na pagsusutan ng tsinelas. Pero ikaw buo ang iyong paa, mas mapalad ka kaysa sa kanila. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Galing kami ng Norsagaray. Akala ko mga minamahal ang buhay ng tao, lahat may kuryente, akala natin normal na katulad dito. But there are places, mga minamahal, na even a book hindi nila nababasa. Amen? Yung aming napuntahan, mga minamahal, mga bata, talagang makita mo, mga minamahal, kung gaano kababa yung kanilang level of literacy. At kung sa kanilang ikabubuhay, pag nakakita nga lang sila ng soft drinks, tuwan-tuwa. Amen? Pero sabi ko sa aking mga kasamahan, nung pumunta kami doon, wala tayong karapatang mag-complain sa ating buhay. Amen? Amen? Dahil kung anong meron tayong pinaka-worst na masasabi na natin, pinaka-the best na yon sa ating mga ibang mga kababayan na di pa nakakita ng karimlan. Amen? Kaya nga mga minamahal, huwag mong isipin sa oras na ito na ikaw ay pinabayaan ng Diyos. Kung sa oras na ito'y humihinga ka, dapat tayong magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito'y buo ang pamilya mo, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, nakakatulog ka ng payapa, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon. Count your blessing, steering the gift. Dahil kapag hindi ka nagbilang ng iyong pagpapala, doon magsisimula, nagiging stagnant ang iyong pananampalataya. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pangatlo mga minamahal, sabi diyan, stay in the sound doctrine. Amen. Amen. Sabi na ikalawang Timoteo, kaya ni mga kapatid, ikalawang Timoteo, nalapit na po tayo magtapos. Ikalawang Timoteo, ang kabanata ay 1, talatay 13. Kindly. Amen. Ganito bang pagkakasabi. Ingatan mo ang mga ulirang mga salitang magagaling na narinig mo sa akin sa pananampalataya at pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, yung ating mga napakinggang mga salita sa pangunang pangalan ng ginagamit ng Malibanglista Weldy Estrada Almeda. Amen. Yun ang dahilan kung bakit gumaling ang cancer mo. Yung mga karamdaman meron tayo, nalutas ang problema, nagbago na ating buhay, pinagpala tayo na mahal na Panginoon. Amen. Amen. At yan mga minamahal, pag sinabing sound doctrine, hindi ibig sabihin mga minamahal, yan yung ikaw ay haplos-haplosin. At matama yan, huwag kang masaktan. Ang Diyos ay pag-ibig. Hindi ganon. Amen. Nakadama tayo, nakarinig tayo ng mga rebuke sa ating pong mga buhay. Yan ang dahilan kung bakit naging matatag tayo mga Kristiyano. Amen. Lahat ng mga nakarinig ng mga rebuke, sumigaw ng praise the Lord.
kung wala tayong rebuke, baby in Christ pa tayo hanggang ngayon. Tandaan po ninyo yan. Amen? Kaya kapag tayo po nakakarinig ng mga pag-rebuke sa atin, mga minamahal, tingnan nyo ngayon, mga minamahal, pag nakarinig tayo ng rebuke, anong ginagawa natin? Thank you, Lord. Amen? Ginagano na lang natin. Ang hindi lang natin nagagawa yata yung lumapit at mag-sorry na sinasabi ni Ate Les noon pa. Amen? Siguro gawin natin yung bagay na kapag mayroong mga ganong nasabi, maski hindi totoo ginawa natin, mag-sorry pa rin tayo. Pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, stay in sound doctrine. Maraming mga magagandang magsalita. Mga pangangaral. Magsasabing talagang glory to God. Gumaganon tayo mga minamahal. Pero at the end of the day, ni galis, hindi gumagaling. Amen? Na kung saan hihikayatin ka na lumayo sa totoong banal na gawain na mahal na Panginoon. Dahil sa kanilang mga groceries, dahil sa kanilang mga, kung ano-ano mga sasakyan na susunduin ka, kung ano-ano mga tawag ko dyan mga minamahal, add-on. Amen? Amen? At yan po mga minamahal ay talagang parapol ba? Additional. Pang-inganyo. Amen? Pero tandaan niyo mga minamahal, ang tignan mo, pakatandaan natin, lahat ng mga pagpapala meron tayo ay katunayan na yung napakinggan ay sound doctrine. Uulitin ko. Yung ating dahilan kung bakit tayo mga minamahal masasabing ang ating napakinggan salita ay sound doctrine. No matter how simple is that. Pinangaral man niya ng Miyerkules, pinangaral naman niya ng Biyernes, pinangaral man niya sa Linggo, ipinangaral man niya sa Bible study, ipinangaral man niya sa kung atan na as long as you receive blessing from the Lord, meaning to say, the word that you heard is a sound doctrine galing sa mga ngaral ng ating mahal na Panginoon. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi tayo tumitingin sa nangangaral, kundi doon sa salitang ipinapangaral. Amen? And when you believe that word, ang sinasabi ng Biblia, at pinanatalian mo yan, mga minamahal, hindi dahil sa galing ng mga ngaral, kundi doon sa ganda ng ibig sabihin na mensahe ng mahal na Panginoon, yan, lumalakip ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palaban po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Pilipos, ang Kabanata 4, talata 9. Kindly, mga kapatid. Aklat po ng Pilipos, Kabanata 4, talata 9. Ito pong sinasabi, ang mga bagay na inyong natutuhan at tinanggap at narinig at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay sa inyo. Gusto mong manatili sa iyong mahal na Panginoon? Gusto mong manatili ang kainitan mo? Gusto mong manatili sa iyong banal na Espiritu ng mahal na Panginoon? Ang sabi ng Biblia, things that you have both learned, received, and heard, sin in me, and do, and God of peace shall be with you. Narinig, nakita, gawin mo lahat yan. Sabi ng Biblia, mga minamahal, at siguradong ang Diyos magiging kasama mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung gising na palakpak. Amen. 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 Alam po ninyo, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay mayroong mga bagay na, sabi nga, mga minamahal, araw-araw nating dinaranas. At kapag tayo po, mga minamahal, ay hindi na tayo nahihiwalay dun sa ating mga napapakinggang mga patutuo, mga pangangaral, magiging matatag kang Kristiyano. Alam po niyo mga minamahal kung bakit nananalo ang dyablo over a Christian? Wala, hindi naman tayo magalaw ng dyablo, sa totoo lang eh. Bakit tayo natatalo? Kapag nainis tayo. Kapag tayo, yung kanyang mga panggugoyo, pinagbigyan natin. Nakita niyo mga minamahal, sinasabi nung nag-fasting ang mahal na Panginoon at siya napunta ng wilderness. Amen? Anong ginawa ng dyablo sa mahal na Panginoon? Hindi naman niya kailangan bugbugin, hindi niya magawa yan. Pero ang sabi niya, kung ikaw ay anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang bato. Ha? Hindi niya, ibig sabihin mga minamahal, guguyuin ka lang niya. So kapag that time, mahina ang mahal na Panginoon,
which is impossible, amen, na talaga maging mahina siya pagkat siya Diyos na nagkatawan tao, sige nga, sige, pakita ko sa'yo makapangyarihan ako, tinapay, loaf bread. Pero natalo, amen, nanalo si Satanas. Amen? Kasi bumigay siya sa pangguguyo. Amen? Amen? Ganun lang naman ang ganyang ginagawa sa atin, mga minamahal. Sasabihin niya sa iyo, mga minamahal, ay, ang pangit mo. Pag sinabing ang pangit mo, ay, naku ba, nainis ka na sa buhay mo. Ang pangit ko, tatay ko, bakit ko ginawang malaking ilong ko? Amen? Ang dami mo nang inis sa buhay. Dahil pumigay ka sa pangguguyo ni Satanas. Amen? Pero tandaan mo, walang anak ng Diyos na pangit. Dahil prinsesa at prinsipe tayo. We are created in the likeness and image of God. Amen? If God is beautiful, if God is handsome, then we are beautiful and handsome child of God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Si Jose nga, si Jose, sabi niya, siya po, dahil nasa kanya mahal na Panginoon, siya yung pinaging gwapo na talagang nakahali-hali na. Bakit? Sapagkat ang tingin ng mga tao sa mga Kristiyano, nakita nyo kapag ganyan ang kasuutan, mga may kabanalan, hindi ka babastusin. Amen. Rirespetuhin ka. Bakit? Yung damit mo ay karespeto. Subukan mo mag-miniskirt na may sat-sat pang ganyan. Tignan ko lang kung anong babastusin ka, whistle-whistle ka dyan. Amen? Tapos magagalit ka kapag binastos ka. Pero hindi naman makita the way how you dress, hindi maganda. Pero as long as ginaganap mong banal na kalumamalapay noon, nagsusot ka na may kabanalan, kumikilos ka bilang Kristiyano, igagalang ka dahil ikaw ay pinagpala ng Diyos. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, all things that you see, all things that you heard, lahat ng mga bagay na narinig mo at nakita mo na mula sa akin, gawin mo yan. At ang Diyos ay magiging kasama mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And the last but not the least, anong sinasabi ng Biblia? Aklat ng Hebro, ang kabanata ay 10, talata 24 hanggang 25. Amen. Beloved instrumentalist, please. Aklat po ng Hebreo, kabanata 10, talata 24 hanggang 25. Ito pong sinasabi, at tayo'y mga tinginan upang tayo'y mga udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, tinan nyo, maliwanag na, kaya gising na tayo, mga minamahal. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, be a stirrer of our brethren's gift. Hindi lang yung atin. Dapat, tumutulong din tayong maging dahilan para uminit ang ating kapatid. Amen. Hindi pwedeng kanya-kanya. Hindi po pwede mga minamahal, kaya nga mangagdalahan. Ibig sabihin, pag sinabi mangagdalahan, ibig sabihin, ay talagang you are not happy going to the finish line by you yourselves alone. Hindi po pwede yun. Amen? Kaya nga kapag ikaw ay sabi ng Biblia kasi, makipag-contest at maging winner. Anong gusto mo? Mag-isa mo lang manalo? O sige, mag-isa mo sa langit. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ikaw ay nauuna sa kapatid mo, huwag kang magmalaki sa kapatid mo. Balikan mo ang kapatid mo at itayo at kasama mo siyang pupunta doon sa finish line. Palawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag tayo nasa banal na gawain, nakikita, ditong bandang huli na, madalang na mga Kristiyano magkatabi, nag-uusap. Hindi na sila nag-uusap. Mula kagabi, may mga magkatabi. Pinag-usapan ba ninyo ang kabutihan ng Diyos habang kayo ay magkatabi? I doubt. Kasi tahimik na lang tayo. Brother, bahala ka sa buhay mo dyan. Importante ako, tahimik lang ako. Hindi ganun. Pag pumunta ka ng Central Church, pag upo mo doon, mga minamahal, ang katabi mo, hindi mananahimik yan. Hanggat hindi yan sinasabing, Brad,
Sister, pinagpala ako kagabi. Bakit? Ganito kasi ang ginawa sa akin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May mga patotoo. Amen. Amen. Kamula kagabi, sino ang kinausap ang katabi patungkol sa kabutihan ng Diyos? Itaas ang kamay. Tinan mo, tatatlo. See? Nakakalimutan na kasi natin yung basic, yung mga principle ng pagiging isang anak ng Diyos. Na kapag ikaw ay anak ng Diyos, hindi ikaw sayang ikaw lang ang pinagpala ng mahal na Panginoon. You share your blessings. Ikikwento mo yan. Amen? At yung kapatid mo na pinagkukwentuhan mo, hindi mo alam mayroon palang problema yan. Amen? Hindi mo alam mayroon palang mabigat na dinadala yan. Sa kakukwento mo, mabibless yan. Amen? Maalala niya, gaano pala siya kamahal ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Make that a habit. Simulan natin yan bukas. Meron tayong banal na gawain, lubing mahal na Panginoon, ay talagang yan po mga minamahal. Pag nagkita, pagdating mo, lalo na ang ating mga minamahal na mga bisita, at maging datihan. Sister, kumusta ka na? Parang hindi tayo nagkita, kahagabi lang tayo magkasama. Pero alam mo, kanina, grabe. Amen? Pilitin natin na ipatotoo ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Dahil kapag ganyan na hindi na tayo nag-uusap-usap, magkakatabi tayo, ibig sabihin, nakakalimutan natin, ibigay ang papuri na dapat sa ating Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, sabi nga, be on fire, keep on blaze. Amen? At nasa ganun mga minamahal, makikita natin, sasabihin mo na lang mga minamahal, bakit ngayon lang kita nakilala, aking mahal na Panginoon? Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen? Jesus said, here I stand, won't you please let me in? And you said, I will tomorrow. Jesus said, I am He who supplies all your needs. And you said, I know, but tomorrow, I give my life tomorrow. I thought about today, but it's so much easier to say tomorrow. I promise you tomorrow. Better choose the Lord today, for tomorrow, hallelujah, very well might be too late. Isanan pa mga minamahal. Jesus said, here I stand, won't you please let me in? And you said, I will. Hallelujah, hallelujah. Tomorrow. Praise the Lord, praise the Lord. Jesus said, I am He who supplies all your needs. And you said, I know, but tomorrow, oh, tomorrow, I give my life tomorrow. I thought about today, but it's so much easier to say tomorrow. I promise you tomorrow.
choose the Lord today, for tomorrow very well might be too late. Amen. Ang dami natin na papakinggan ang mga salita ng Diyos. Amen. But we keep on saying, saka na lang. We ignore it. Ang dami natin napapakinggan mga pangangaral. Pero sinasabi natin, saka na lang. But God is saying, I am here who supplies all you need. Come. Pero sinasabi mo, saka na lang. Hindi natin alam hanggang kailan natin kayang sabihin yung salitang saka na lang. Hindi natin alam ang bukas. All the signs and wonders, lahat, mga proofs, nagsasabi yung pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Bakit tayo nag-overnight? Dahil gusto natin kunin tayong buhay sa pamamagitan ng rapture of the church. Pero kapag ganyan ang nararamdaman mo, kapatid, stagnant na pananampalataya. Despite all the learnings na napapakinggan mo, nung Miyerkules napakaganda, nung Linggo napakaganda, but still even a drop of tear, wala kang makita sa iyong mga mata. Bakit? Dahil stagnant na ang iyong pananampalataya. Pero sabi ng Biblia, I am here who supplies all your need. Kung sa oras nito, mga minamahal, patuloy mong pinapatigas sa iyong puso. This is the song for you. Minsan na pa nating awitin ito, mga minamahal. Tomorrow, I give my life. Tomorrow, I thought about today. But it's so much easier to say. Tomorrow, I promise you tomorrow. Better choose the Lord today. For tomorrow, very well might be too late. Tomorrow, I give my life. Tomorrow, I thought about today. But it's so much easier to say. Tomorrow, I promise you tomorrow. Better choose the Lord today. For tomorrow, very well might be too late. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Let us pray. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Heavenly Father. Thank you so much. Maraming salamat sa iyo, mga salita. Napakahalaga na manatiling kainitan ng bawat sa amin. Napakahalaga na aming yung aming pumapananampalataya upang sa bawat araw ng aming buhay, handa kami sa iyong pagbabalik. Madatnan mo kami na naglilingkod sa iyo. Madatnan mo kami na may kainitan upang kami makasama sa pagdagit sa iyo, mga banal. Mapagka sa bawat isa sa amin, ang aming mga kapatid na nandiyan patuloy na pinamatigas ang kanila mga puso. Ipadama mo sa kanila gaano kahalaga ang kaligtasan. Maraming salamat po. Turuan mo kami maging mapagpakumbaba at kanapin ang iyong banal na kalooban. Turuan mo kami sumunod sa iyong banal na kalooban. Ito ang aming samo at panalangin sa pandalangin ng aming ginagalang minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda. Ito ang aming samo sa aming panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. At tayo po yung may makaramdaman
Dalawang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na nating lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapayo sa iyong salita. Kapag aming maransantang Espiritu, kami magkapayan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit, may maglista, Waldo Estrada, Almeda. Ayon po sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. Magkatugas out in the mighty name of Jesus, lahat ng mga pag-alinlangan, mga demonyo, cancer, leukemia, cast out in Jesus' name, COVID-19, cast out in Jesus' name. Lahat ng mga panunupaypay, cast out in Jesus' name, ang bilipan doubts, cast out. In the mighty name of Jesus, bababagi sa iglesia, cast out in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah, praise the Lord, Amen. Sign of faith na yung ating pong ipinanalangin, ating natanggap na. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga, marami ng ating pong binabador ng preacher parati. Kapag tayo nag-Hallelujah, praise the Lord, talagang kapag yan ang naging bunga ng parati ng ating mga salita, mga minamahal, grabing pag-iingat yan parati ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. At po nagtatapos mga minamahal yung ating pong pagkasalita ng Diyos. At to God be the glory. Tayo po ituloy na po sa ating pong announcement. Narito po ating pong bilabad ng preacher. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jobs, our beloved elder. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus, maminamahal. At maraming salamat po muli sa Ebanghelyo ng Kaligtasan nating napakinggan. Hanggang grabe yung pagkalinga sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya naman dapat wag nating tanggihan itong mga aral na ito. Manatili ito sa ating mga puso, sa ating mga isipan. At patagalin naman natin, huwag yung pakinggan lang at papalabasin sa kabila. Amen? Amen? Parang namnamin po natin, maminamahal, para lang tayong kumakain na pagkatapos natin kumain, pag tayo po'y dumudumi, buo pa rin yung kinakain natin. At yan ang naging problema sa mga Kristiyano na pinangangaralan, sabay-sabay, iilan lang yung nagpapatuloy. Ibig sabihin yung umuunlad sa kanilang pananampalataya. Kaya masidhi po na pinangusap sa atin yung word na stagnant, nananatili, hindi na po gumagalaw, hindi na tumutubo yung kanilang buhay espiritual. Amen. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy tayo, palagi tayo na talagang kinakalinga. Amen. Magpasalamat tayo na ang ating Diyos, maminamahal, sabi nga ng mga kapatiran natin na nakasusubaybay sa atin, tumututok sa atin sa webcast, sa YouTube, amen, nang sabi nila, kakaiba ang aking napapakinggan palaging mga aral at kakaiba ang aking nararamdaman, nararanasan kapag ako'y umuwi diyan sa ating outreach sa San Carlos. Hindi po tayo nagyayabang, nagmamalaki, ngunit ito po'y katotohanan. Kaya mapalad po tayo, amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, tama talaga ang sinasabi ng mga man of God, ng woman of God, ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Ang sabi ng ating beloved parents in the Lord, saan man kayo pumaroon, lahat kami pong mga manggagawa na kanilang tinitrain, kanila pong tinuturuan nung kami po'y mga bata pa lamang, katulad ninyo, katulad ng iba sa atin na talagang tinuturuan pa. Ang sabi nila, sa inyong paruruunan, naghahanda na ang mahal na Panginoon ng inyong mga makakasama at tulungan kayong panatilihin ang init, ang ningas ng mga Kristiyanong naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi po tayo nabibigo. Amen. Amen. Patuloy tayong pinapalago. Kaya maraming salamat sa ating napakabait
at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya minamahal, simpleng salita yung ating napapakinggan na sinasabi. Pagdating mo rito, hindi tayo nag-uusap-usap ng chismis. Amen. Hindi tayo nag-uusap-usap ng mga walang kabuluhan. Yung mga pinag-uusapan natin ay yung mga tagumpay ng ating mga buhay. Eh dahil maminamahal sa totoo lang, napakaraming bagay na dapat natin pag-usapan na magre-react maaalis yung panlalamig, papalitan ng mga kainitan na talaga sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Yan ay dahil sa tulong at habag ng ating Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tingnan niyo maminamahal, klaseng uri ng mga pangangaral. Sabi nga ng ating mga ngaral, bagamat yung mga bersikulo, iisa, lagi nating napapakinggan. Lagi nating, kumbaga sa ano nababasa tuwing gawain, Miyerkules, Bernes at Linggo. Pero iba po ang dating sa atin. Bakit, maminamahal? Bakit? Dahil ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa atin. Kinakalinga talaga, minamahal tayong totoo. Amen? Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Good morning naman minamahal sa ating webcast viewers, sa YouTube, sa Facebook, sa ating mga minamahal na mga kapatiran na kasama natin. At sakto na pong alas 6 ng umaga. Amen? Dito sa Pilipinas, sa ating outreach ng San Carlos City, Pangasinan, pinagpala tayong muli na tayo po'y may kalayaan, patuloy na ibinikaloob sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya yung mga kapatiran natin na hindi na nakakapag-overnight, hindi na dumadalo, maminamahal, huwag kayong manatili diyan sa panonood na lang ng webcast at sa YouTube at Facebook. Kung kayo po'y nandito lang sa Pangasinan, surrounding municipalities, cities na nandiyan, ang mga gawain natin, dumalo na kayo, maminamahal. Dahil yung huling inyong napakinggan, huwag kalimutan ang pagkakaisa, pagka-fellowship ng mga Kristiyano. At importante po yan, maminamahal, dahil yan ang pinagbibilin palagi sa atin ng ating mahal na pastor. Good morning na rin po sa ating dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida, sa kanilang butihing mga anak, mga manugang, at lagi nating inaalaala ang mga turo at aral ng ating dearly beloved Assistant Pastor, beloved Mama Dear, at higit sa lahat, magandang umaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Isukristo. Praise the Lord at purihin ang ating mahal na Panginoon. Nasa buong magdamag, maminamahal, bagamat paidlip-idlip tayo, yung mga totaling natutulog at hindi pinakikinggan ang salita ng Diyos, logi sila. Amen. Amen. Nag-umpisa sila. Yun yung sa takbuhan, pagdating sa kalagitnaan, tomba, nag-collapse. Yung ating pananampalataya ay hindi pa natatapos, wala pang rapture, ayan, tumatalikod na. Tumatalilis na sa kaliwa, sa kanan, umatras na. Amen. Amen. Pero tayong nagpatuloy, kahit paidlip-idlip, kahit medyo talagang pinipilit lang na igising ang mga mata hanggang matapos, tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Dahil nakain natin yung gusto ng Diyos na ipapakain sa ating spiritual na pagkain. Grabing pagpapala yan. At tapos po ng ating closing prayer, may lihans po tayo. At practice po ng ating, mauna po ang ating adult choir, followed by the youth and singles choir, at ang ating Jesus Finest Generation Choir. At mga minamahal, ang ating pong 5 piso, 10 piso, diyan po sa box ng ating information ay atin pong idaan yan. Kung mayroon kayong mga katanungan, mayroon po kayong ipaparating sa Yawang Lingkod na inyo pong mga nanggugulo sa inyong mga isipan na dapat ninyong linawin, lumapit lamang po kayo. At last Wednesday, maminamahal, may isang kapatiran tayo na baguhan na talagang tama yung ating napakinggan ngayon na mensahe. Alam niyo, maminamahal, walang pumapansin sa kanya. Siya na lang nagsabi, ako po yung bagong bautismo. Pinakita niya yung 2 paa niya, maminamahal, dahil kinandado siya. Yung nakatali yung 2 paa niya dahil ayaw siyang paalisin dahil grabe po yung kanyang, yung pagkawala sa sarili. Yung marami po, iwan ko po kung anong atake ng kalaban ng mahal na Panginoon na yung ating mahal na kapatid sabi niya, alam niyo ako po yung nabahagi na, nabigyan ng pulitos. Narito ako, kasama ako nung linggo. Pagkatapos ng gawain, pagkatapos ng bautismo, pagkatapos ng gawain, talagang grabe ang kagalakan ko. Ngayon, pinalaya na ako. Ngayon, naalala ko na lahat. Grabe, maminamahal. Sabi ko sa ating mga beloved elders dahil pinagkaguluhan sila sa likod, interviewin ninyo dahil napakaganda yan. Iwan ko kung may nakaalala nun. Kanina sa testimony portion ni
Ang dami nating mga sinasabi na out of tune. Out of tune. Yung mga ganun sanang mga patutuo, maminamahal, ang sabi niya, talagang siya na nangangalandakan siya dun sa likod, maminamahal, na grabe, totoo ang inyong Diyos, totoo ang inyong gawain. Dahil nung ako'y pumunta rito, talagang pinalaya ako. Totoo ang aking napapakinggan. Galak na galak ako, sabi niya, maminamahal. Praise the Lord. Kung ganyan sana tayong lahat na may pakialam tayo, hindi na yung magdadaldal na magsasalita kung saan-saan, maminamahal, na siya na mismo nagpapatotoo. Kaya dapat maagapan natin yung mga ganun. Amen? Ma-explain po natin sa kanya na manatili siya lalo para siya pagpalain. Amen? Dahil tuso ang dyablo. Baka pinagaling lang yun. Alala ninyo yung 4 na hinasik na mga ating mahal na Panginoon na naihasik sa 4 na lugar. Pagkatapos nun, tuwang-tuwa siya dahil pinagaling. Kung hindi ito alagaan, hindi ito babantayan, baka bukas mapangalawa lang, hindi na natin nakakasama. Amen? Amen? Kaya magkaroon talaga tayo ng concern sa ating mga kapwa. At para, sabi nga ng mga nagpa-follow up, sa sounding, maraming mga Kristiyanong hanggang salita na lang. Yung ginamit kanina, maminamahal na saka na lang. Amen? Amen? Darating din ang araw na yan, ipag-pray na lang ninyo. Ay, mga minamahal, pagka hindi talaga sila tatalima, talagang mayroong mga consequences na kanilang mararanasan. Lalo na hindi na natin alam, mga minamahal. Anytime, laging pinaalala sa atin, rapture will take place. At nakakatakot na talagang totoo, mga minamahal, dahil yung ating gulong, ating mundong ginagalawan, kakaiba na po ang aura. Amen? Hindi na po ito pangkaraniwan. Akala natin yung ating mga dating ginagawa, normal lang. Abnormal na po lahat. Amen? Kaya ang atin na lang talagang inaantay dito ay yung pagtunog ng trumpeta, hudyat ng muling pagbabalik ng mahal na Panginoon, maging ready tayo. Amen? Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. At sabi ng mahal na pastor, paulit-ulit na akin pong nire-remind ng lahat, magpakainit, huwag mag-absent, lalo pang magdala ng mga bunga, i-follow up yung ating mga bunga. Andiyan naman minamahal kung sinong nagtitake over na po ng mga baguhan, makuha natin yung mga address nila, malapit sa ating mga tahanan, magtanong lang po kayo. Mayroon po kaming mga inilagay na mga itinalaga na mga naka-assign doon at tumulong tayo. At kung kayo po minamahal ay malapit sa kanilang mga tahanan, naihatid po ninyo, naging bunga natin, nakausap ninyo, panatilihin po natin silang malapit sa atin. Keep on touch, kung baga, para wag sila maminamahal makawala. Talagang maakay pa natin hanggang sila maminamahal ay magmamature. Amen? Sila'y makakaunawa na. Wag muna natin silang basta-bastang bitawan na hindi pa nila alam. Lalo na ngayon, maminamahal, hirap ang sasakyan. Kung may sasakyan man, hirap ang pera para pamasahe. Dahil dati-rati yung pamasahe natin na 20 pesos, ngayon 50 na. Dati-rating 50, 80 na. Dati-rating 80, 150 na. Amen. Talagang grabe, doble-doble na po, triple-triple na. Kasi sa atin talagang dinanas ngayon, patungo po talaga tayo doon. Alala ko yung awaiting, a piece of bread would buy a bag of gold. Amen. Amen. Kaya pahirap ng pahirap ang buhay, nalalaman na natin na napipinto na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. At lumapit na lamang po dito ang mga magpapalihans para kayo po aming may panalangin. At ulitin ko po, ang unang mag-practice ay ang ating adults, pangalawa po ang ating youth and singles choir, then ang huli po ang ating Jesus Finest Generation Choir. Tayo pong natin tumayo, tayo na po yung magpasalamat sa ating mahal na Panginoon at yung i-update na lang po natin sa linggo yung pong ating mga project dito, maminamahal, na hindi pa natin nabibili yung iba. Atin pong pagsumikapan na mabuo na po natin upang mabili. Tingnan niyo po ngayon, talagang dinig na po namin dito. Hindi na kami nagsisigawan dito ng malakas. Kahit kunting salita lang, ayan na, naririnig na namin yung boses namin.
Tayo po'y magpasalamat sa ating malapit. Dakilat mo pagpala namin ang mga Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, walang hanggang pasasalamat ang palagi naming pinapaabot sa iyo na sa tuwing kami po ay nagsasagawa ng aming buhay espiritual sa aming paglilingkod sa iyo, sa aming pagdalo, iniingatan mo kami mula sa aming mga tahanan na karating na maluwalhati, mahal na Panginoon. At sa lahat na aming isinagawa sa buong magdamag, iyong nilangisan, sinamahan mo kami sa mga papuring awit, sa mga patutong aming napakinggan, ang mga awitin, mga awit, hallelujah, aming nadaramay, napakatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng mga hallelujah, may katapatan, patuloy na ibinablik, billion, billion, trillion, quadrillion times siksik, liglig at umaapaw, hallelujah, hallelujah, sa iyong mga anak, higit sa lahat ng ibanghilyo ng kaligtasan, naway manatili ito sa aming mga puso, sa aming mga isipan, magbubulay-bulay kami, mahal na Panginoon, at upang magamit namin ito sa aming pong ikalulusog, pananatili, ikalalago sa aming pananampalataya, kung paano kami nakarating na maluwalhati sa lugar na ito. Ingatan mo ang iyong mga anak sa kanilang pag-uwi, sa kanilang mga tahanan, sa araw ng bukas, mahal na Panginoon, para balikin mo sila sa lugar na ito, pang sama-sama muli kaming sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. At sa pagkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Distrada Almeida, amin pong pinasalamatan ang lahat na ito sa matamis at magpahayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin natin mahal na Panginoon. Magkamayan tayo maminamahal. Alam naman natin ang ating banal na gawain dito, tuloy-tuloy, tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Ating overnight prayer mula kagabi, 9:00 hanggang 6:00 ng umaga ngayon. Bukas, 9:00 tayo ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Dito pa rin sa number 157, GMCIM Compound, Mamarlao Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see